Di sinabihan ko sila, quick, ano lang yan, quick live lang nila yan. Dahil yung pagdating ko. Ang gusto ka na yung malido. Sumagilit na lang pag maambunan ka, tapos ano, parang malagkit sa katawan. Maligo muna ko yun. Uy, sulit mo. Hello, dito kami. Akala nila iinom ako. Mga pinamog. Kaya nung kung ngayon yung cellphone na ano, basta ng Sasaglit ako maligo. Eh, kala mo ko na ano? Boxer. Saka yung damit ko. Yung itim. Yo! 1 viewers hello. At may bisita tayong ano? Artista. Sarap na. Parang gusto ko na kung ano yan. Ito. Sarap na. Tamis. Tatlong bote eh, pero busog na ako. Yung tira mo nga dun sa ano, sa balatan. Tagal ko nung bago na ubos. Pag nag-edit lang ako. Tagal ko pa hindi nainom eh. Tinago ko sila. Tagal talaga. Ay ko pa. Naubos ko lang bago kami umalis. Kasi pinatay ko yung rin. Pagod na ako noon, wala na ako ganong minom. Kaya pagpasok ko sa kwarto namin ng group board, wala na pasok na. Baka may nakalive. Pero nakalive din siya. Ano? Baka sila, Si Jocelyn. oo. Ano, wala lang siya. Wala lang si Sir Dan. Oh, wala na. Yo! Ano na lang? This? Saan kung makikita yung comment? Nandun yung comment mo. Ah. Ito ko lang. Ano lang din, dito lang naman. Ito pa. Ito. Ang gano'n mo na. Ang pagiging ko lang. Share mo na. Wala na naman. Tapos pati ng hangin. More viewers, hello. Share natin isa-isa. Share ko isa-isa. Si Bro Robin, kasama ko kayo na sa ano, sa live ni Zio. Si Berbe. Mga matulog na ata. Kuya Boy. Wala sila tulog sila. Hindi na naman kita yung artista dito. Sige tayo. Ligo muna ako. Okay. Edit na. Ayos na ako eh. Nagluto. Kasama ko kayo na si ano. Si Bro Benji at si Bro Robin sa live niya. Ay, may nakalive pa Sa yan. live ni Gian. Ah, Doon, kinakantahan nga nila ako doon. so iba na yung live natin kian ng tanghalit. Diba na Oo, paiba-iba yung ano niya, speed ko ng ano niya. Ah? Ay, dito. Yung live kasi, di ba nila? Alas 8 hanggang alas 12.
Ito ah. Meron mo yung sponsor na ano, makipag-meet sa akin eh. Ah. Sabi lang, nalanganin na, papasok na ako bukas. Bukas yung lapag niya dito eh. Galing ano, Spain. Namin yung solid sponsor ni Sunny Parson. Hindi na pwede. Pagalitan na ako ng Ay, ilang days ka na kayo? ano, last day ko ngayon. Nung sa tour de pa ano. Ah, yung Saturday. Ay, ilang days ka na. Hindi ka na talaga papayagan yan. Oo, sabi ni siya, sabi ng gusto ko sana bumalik ngayon Lunes. Kasi ang ganap sana linggo. Oo. Sabi ni sir, ba't kapag linggo? Eh, Lunes yung kaarawan mo. Mag-aras yung kaarawan. Martes ka na balik. Siya ang nag-offer sa akin. Sabi mo. Bruno. Hello po. Ay, lalaki ka? Oh, si Bruno. Ah, lalaki pala siya. Yeah, bro. Pwede kaya tayo? Pwede na. Amo. Kailan ka dumating dyan, bro? Si Kuya Romel. Ngayon lang bro. Di ba ang nangyay nag-live? Sabi ko, kung gawin na ako. No, akala na nagbudoro si Kuya Roy. Ang bilis mo Kuya Roy, ilang minutes lang yan. Wala katawan ka eh. Tapos kakakain lang namin. Pagdating, tatapos lang ako kumain. Yan nga sa'yo. Sa'yo mga sila, ano lang yan. Quick live lang nila yan. Hintayin niyo yung live namin. Lumipad ka ba? Sabi ni Kuya Romel. Saan ka dumaan? Sa ano, Las Piñas, sa Poke. Ay, hindi ka na Diyan ako nagtambay sa ano eh, Las Piñas eh. hindi ka na nagdaan sa ano? Hindi nadaanan yung PXF. Hindi. Hindi na natin. Dito na ako. Ay, yung ano, tollgate ba yun? Oo, tollgate mo. Pwede naman mag-comment di ba? Pwede. Isang tagay niya, sabi ni Kuya Romel. Oh, bro. Sabi ni Kuya An. Kuya Nobby ko, okay lang mistake. Ito lang bro, yung ano ko. Ladies drink. Bawal kayo sa ano, matatapang. Naligo ko yung katibon ko bro. Sino daw kasama mo? Sabi ni Kuya Romel. Sino kasama mo siya? Ako lang, mag-isa bro. Nag-aabang ako Kuya Romel kung may kasama. Ano, akala nyo talaga, alam ko na yung nasa isip nyo ha. Nakalive na ako, iba ulit pala to. Sabi ni Kuya ko. Saan yan sa Cavite parang? Opo Kuya Ho, sa Cavite. Dito sa ano bro, tansa pa to dito. Pero ano, malayo ko yung boundary ng Tracy. Parang nakakapunta dyan sa amin. Diyan, marami na yung mga kamag-anak ko dyan eh. Sa likod ng SM ng Tracy. Dito pa lang kami nakakaalitan dito kami. Dinadaan ko ito lagi dati. Dito, Parang wala pa yung shortcut dyan. Susurugin mo pa yung mga tinding traffic doon sa dulo. Yung eto, yung nakuha ko ng kapatid ko, hindi pa nakawidening dyan. Ang dami kong bahay dyan eh. Ang liit lang ng kalsada, parang tulad ng metro. Matindi yung traffic dyan dati. Wala pa yung pinapasyalan niya dyan. Oo, Yung mga manok, wala pa ano. dyan. Grabing traffic Matagal dyan. natin nakuha ng kapatid ko eh. Wala pa dyan masyado. Tindi yung traffic. Parang nasa ano na, 12 years na ata po eh. Kaso, Tagal. 12 years na niyang nakuha. Kaso, ilang taon lang sila nung lumipat dito. Kasi yung trabaho na sa Yung sa amin, walang second floor yun. Pag yung dalaga pa yung ate ko sa pag-ibig yun. Ngayon, nung natapos na, pwede na. pinawang third floor. Pag hindi pala to, halimbawa ito, katulad nito hindi pa tapos.
Hindi po pala pwede galawin na. Oo. Ito yung kapila, tapos na. Iba na kasi, pag iba na daw pala ang kulay ng bahay. Ibig sabihin, tapos Tapos na. Kasi, Ito, ito, susunod mo na yung gusto mong kulay. ito cash to eh. Eh, yung sarap na pagkakuha ng kapatid ko, pinapinturahan na rin. Hmm. Kunti pa lang ang nakatira pa dito. Dati, halos wala pang punta-punta kami dito. Ang sikip pa niyan. Kaya niyo. Matitiri. Eh, titiri. Ay, hello po. Presko na. Roroy, akin muna ang tagay. Sino nandyan? Ito. Kuya Nogi. Para sa mga ano yun? Team babaero? Para sa tagumpay. Yung viewers, hello po. May mga bago tayong kasama. Andyan. Oo. Ito, ate to, si ate te. Ate te. Titiri yan. Sa pinabahayan ni Sigurani. Yung kapatid niya, Tinday. Hello. Welcome to live. May saging dyan, bro Roy. Sabi ni Kuya Nogi. Walang saging, papaya lang. Papaya lang dito, walang saging. Tulog na kay Global na. Tulog na. Alas na. Alas na. Kakol. Katalinig ka naman bro. Kasi nga Kuya Romay, gising ka pa. Parang itong puyat eh. Oo. Mag-alas 12. Ang try ka naman yung time natin. Balas 12 naglalagyan. Oo, magdamag yung mga nakailig ko. Anong handa mo dyan, Kuya Roy? Wala, laki na masya lang, tapos nakikiyano lang. Nakikimarites. Tumayo maganda tayo. Tumigil na yung ulan. Tumayo na yung ulan. Nasa Bicol ka, Kuya Roy. Ay, kasama parto niya. Hello. Kasani? Amo talaga. Nandito kami, Kuya, sa Cavite. Cavite. Hindi pa kami nakakauwi eh. Ang layo ng sinanpad ko. Halos na, isa't kalahatin ko nata kami dito. Mula nung galing Bicol. Kasi, ngayon kami pumunta dito eh. Oo. Isa pala. Isang buwan pa lang. Ano na pa? Pero isa pala ngayon. Kahapon, doon ako sa Borjas. Ngayon, sa Cavite naman ako. Bitin. Kagabi nasa bato to. Kagabi nasa bato. Kagabi sa Bato, ano yun? Tanghali, nasa Borjas Oo. ako. Nung gabi sa Bato. Yo! Ngayon naman, sa Cavite. Mamaya, dun sa USA, kay Kuya Dani. Uy, si Arabina, happy birthday, Pogi. Kasama niyo sa ano ko eh. Si Kuya Ramel. Si Mr. RJ yun. Yung si Sabi Parton na nandiyan. Tol, hello Tol. Shout out. Hindi talaga tinahan. Kala ko talaga. Dito lang si Kuya Ron. Kaya hindi kami Hindi nag- tuloy ako nag... Ang bilis ng biyahe. Bilis lang. Ang bilis lang po lang biyahe. Punta mo, kumakain kami ng ako dyan. Pinainit ko nga yung kape kanina. Hindi tuloy tayo. Nung nag-ano kayo sa kusina, Oo. kumakain ako nun. Kumakain ka. Nag-live sila. Kumusta parang Jason? Sabi. Okay lang Tol. Ano to? Pogi pa rin tayo. Ayun pala si, ayun, Arami na. si Kuya Camelia. Nga. Birthday mo ngayon saan tayo nasa kasamahan kita. May dalawang sakyan bro. Ganda ng sasakyan. Malupit. Hiniram ko yung sakyan ng amo ko. Malupit ng sasakyan. Pag hindi lang ako pinahiram, alis ako sa kanila. Ay nanonood. Baka nanonood. Viewers pala. Viewers pala, no? Viewers. Sibak talaga. Sige, susundan ka na namin dyan. Kunin namin sa kanya dyan ka na lang muna. Dapat sinabi mo, bro, miss, RJ, sinundo sana kita dyan sa
QC, punta tayo dito. Sayang. Nandiyan na yun sa amin. Nandiyan yata yun sa ano naman eh. Kamkram. Oh? Mm. Marami pala siya. Sayang. Kasi lang ayaw magpakita. Nandyan din siya, Kuya Teddy. Nakrami. Oo. Yung viewers na Kuya Teddy yung sa IDD. Nasa marami siya eh. Kaso, Ba't sayang? Pwede ka naman mabol. Sabi kaya lang pa uwi. Pahanjakat dahil. Kuya mo. Ay, ano? At saka si ano, si yun po. Yung bayaw ni parang sa ni Kuya Sani. okay. Ang pati si Kuya Sani, di mo ko pala siya Si na ano. Tere. Wala pong jacket si Kuya Sani. Saka si Ate Tere daw. Ate? No, diba? Bayaw nila. Bayaw natin. Ayan. Uy, si Bro Rico. 16 viewers. Bro Rico. Yan, dating nanonood sa atin, nandito na sa live. Oh. At pwede na siyang manawagan yan sa AM niya. Shout out din na ano. Live. Sa ihim-ihim ko dyan. Nakalive tayo. Artista namin yan. AM. Si Kuya Rico nandyan. Dinay mo, nakita tuloy ni Ami. Hindi ko talaga siya, hindi ko nakakita. Hindi ko patay, nakita na niya tayo. Ipagkalat na nila ni ano yun, ni Hindi ko talaga siya, Lindy. ano, hindi ko siya nakita. Hindi ko rin siya nakikita sa mga Shout out sa mga fake news dyan. Yung ano, diba? Ako magic. Wala dito. Si Marlene, yung mani ako dito. Iyak-iyak pa si Kuya Ramelo, naalala mo na ako pila ay si Kuya Rico. Kaya ako, may lang May lang na. May lang yung malilipad. Kasi si Kuya Roy daw, ang bilis. Oo. Sabi nung nag-comment kasi. Di malapit lang kasi. Lapit lang eh. Bicol na eh. Oo. Bicol nga, ano, 6 hours. Ito pa kaya. Yan pa kaya. Ito pa kaya naman. Malapit. Kumbaga sa akin dito, para ko lang isang hakbang ko lang to. Oo. Bro. Isang pahit lang, dito lang muna sa kapila. Dito Ano sa ating Ayun si Margio? Ate Marty, oh. Marje. Hello, naalala ni... Alala ko yung mani, Ate Marje. May dala akong mani oh. Naalala ni Mati. Tapi kakak. Pero ni Kuya Hok. 11 viewers, hello sa inyo lahat yan. Ay, sana Kuya Hok, pumunta ka dito eh. Pwede ka Ate naman, Kaka. Ate Margie, hi. pwede ka naman magpakita sa live. Kahit anong lasing mo. Chill-chill lang kami sa ano. Kahit anong lasing ka ni Kuya Hok, hindi talaga siya Tagay. papakita ng mukha. May pansit pa dyan, ma. Thank you, te. Wala nang pansit lang, ganun dito. Ito ang dito. Happy birthday ni Kuya Hok. Kuya Roy, happy birthday. O katabi lang kasi yung Laguna. May gulay pa dyan. Yung maskara nung ano. Ako doon. Sa buwan? Sama, may ano. May gulay nung ano. Wala. Nilagay sa ano. Mas na? Bahala ka dyan, araw na hindi talaga kami dala. Sabi ni Kuya Rico. Diba si Armina, kasama ko sana. Ay, supas ma. Ano, supas sa garay? Ayun yung ano dyan, sa bawan mo na yan. Alin? Yung, Rice spaghetti. Ano dito na? na, Ako na lang. na ano, ako, na, Ang galing. ano, ganito. Spaghetti. Supas. Dahil ko siyang palengke eh. Service naman. Ano na lang. Ikaw ba yan, Bro Roy? Sabi ni Kuya Rico. Ako to. Yung tinutukoy niya si Aramina eh. Ah, si Bro Rico, si Armina. Tinatanong ni Kuya Rico kung ikaw daw ba si Aramina. Hindi ako mahilig anong tawag yan? Spy ba yan? Jamaica lang sa akin. Hindi niya alam. Ano yun?
to, si ano yan, si Bro. Florida, a.k.a. Saka si ano, si Virgin. Pag video, ako na Well, si Virgin, kasabay ko na din sa ano, yung pag-live ni... Hello, Pirene. Bro. Pag-live ni Ate Sara. Si Virgin. Nandun yan. Kuya ko. Disto siya eh, lagi siyang nakahuli kasi. Oo. Nagbuburo kasi siya eh. Siguro. Nasabi ni Ate Sara, tigil mo nga ako dyan, Virgin. Ikaw din yan. Hindi alam ni Kuya Rico. Nag-I love you sa kanya si Aaron Nina. Si Kuya Rico. Kill eye. Kuya Benji, no? Wala. Sana all, Saan ka kay Benji na ngayon? galing kami kay ano eh, GR. Ay, tigyan. Pati si ano, Oh! Tagi. saka si Bro Robin. Saka si Iyo. 13 viewers. Sino yung, ano, si Virgin ba yun, yung kasama natin Margie? Si Ate Virgin. Gusto na nga rin nata siya sa ano. Sa alabang. Hindi kasi kita makilala, bro Roy. Happy birthday kasi naka... Ganit na. Sombrero ba? Ikaw pala tinutukoy mo. Kalok sa Aaron Nina. Bro, ako sa tropang S. Tumpang is... Spy. Tumpang is... Spy. Ayaw ko pang credit niya ng adik. Ano lang sa akin, Bro Rene? Pang babae lang. Mild lang. Hindi naman ako umiinom ng ano, kahit mga matatakam. Iyo ka. Ay, si Kuya Rin. Ano ba yan, Bro? Ren, may dala ka bang ano? May dala kang buko, Bro? Sa ano to, di ba sa... Wala sa dito sa Manila. Si Kuya Rin. Nandun yan. Yan sa ano, power mo. Ah. Na hindi. May trabaho yun. Anak ng mayor yan. Na CEO. Hi Si everyone. Astra. Si ano rin siya, si Astra. Yun, isa rin yan. Yung Astra. Siya rin yan. Yan yung mga kasama dun. Madaling araw naka-live sa Ate Sara. Si Astra. Gandang oras. Anong oras sila? Virgin. Sila Ate Sara. Umaga. Mga ganyan, ano. 5 hours ata ang ano natin eh. Una sa akin. Gabi yata niya. Ano, hapon. Umaga no, sabi. Dami pinakawalan na yung mga account ha. May dala ko dito mga... Salamat, Bro. Labas mo pala na account mo, Bro. Lahat ha. Yung isang tao, 3 yung account. Hindi lang tatlo. Marami yan. Lalo na si ano, si Bro Cabaleng, mas malupit yun. Maraming account yun. Yung Benji. Oo, Dami. bakit yun? Hindi maatang ako nila ba siya eh. Di lang. Hindi Okay lang kay sa kanila. Bro Benji kasi isa lang yung Oo. pangalan. Yung sa kanila, iba-ibang pangalan. Malilito ka eh. May MacBook pa yun. Yung Benji. MacBook. Hindi daw kilala ni Kuya Rico si Aram nila. Nandiyan lang siya nagko-comment Kuya Rico. Bilis lang po. Mag-aalas ko sa kanya. Wala nang ulan. Ngayon lang parang gumandala niya yung parang Kuya Rico. Yung mga nakaraan, grabe. Yung baka pala dyan sa... Ay, si Kuya Danilo. Ano po ka, Danilo? Bro Danilo, Na-personal yun na yung ano. kita niya na yung ano, yung galamay ng mga ating babae. Andito na. Ako yung iniwanan mo, Phil, ay sabi ni Aram Nina. Dito pa rin natin kilala. Salamat, Bro Danilo. Chill, chill. Chill tagay. Bro Nobs, may dala yata si Bro Ren ng buko. Biakin mo na. Okay. Iba naman yung buko dito kasi. Ano na yun, stock mo. Oo. Tapos, Iba na yung lasa ng tubig. Kuya Danilo yun sabi ng Ate Margie. Iba yung lasa.
Ito pa rin yung doon sa ano. O ito talaga yung bagong pitas. Parang mga nabilad na yung mga buhok. O bilad na yan. Bilad nga tapos matabang. Kaya yung iba, yung kinakayo na nila at binibintay. Ano Yun. yan, yung Oo. kulubot na yung balat niya. Binasag na nila, tapos kinakayo na nila. Kasi pag hindi nila yan, ano yan, mag-iiba ng lasa ng laman. Bro, Danilo, sabi ni Kuya Rini. Grab siya, sabi ni... Sana all, may work na. Ano na lang talaga. Dami ah, 17 viewers. Wala naman iniwan ako. Wala naman iniwan. Ako pa nga ang iniwan niya, aray mo, aram niya. Sabi ni Kuya Rico. Dapat pala nung birthday mo, may pumunta ka dito. Nanood ako nung live na yun. Oo nga. Ngayon din. Kaso may pasok kasi Eight din eh, eight din. May pasok ka nun. Doon nga ako sa Potsino, nanood. Lakas ng ulan. Doon nagsimula ang ulan. Yung hapa ay yung pag... Umuwi si Bayon nung ano. Nung Ay, 10. daw pala inusin mo po niya yung ano. Yung ano. Nagbili mo papasok ngayon, tapos bukas. Mm. Hindi Dito. ano, may makikipag ano ata sa akin. O yun nga. Sabi mo. Ano ka nung ano? Bili ka rin. Bili ka rin. Baka wala pang display yun, alas pa lang. Wala pa yun, sarado ko rin. Wala pa. Managtaan yun, alas 4 ata. Ay, alas 4. Mama, magpapani ka ako. Bili ka rin. Yung sa February, hindi pa saway ako. Wala na, hindi na ako sa team sapa ngayon bro. Tagulan, baka. Wala po ang tubig. Gusto mo yata yung malabo ang tubig bro ah. Kuya rin eh. Hello. Ay, exit mo na daw si Kuya Rico. Sige bro. Labas na ko yung board. Baka gising pa. Kasi alam na sa kanila, madaling araw. Ayun, alas 12 na ba? O alauna. Madaling araw. Madaling araw. Takot pa naman pa namin. Lumingil ka din sa video eh. Ba't yung paligay mo sa bukas? Alam, Paligay. mga alas 4 na rin. Magpapanan. Alam nga rin, siyempre nalilig ko para yung ano. Nalagyan Siyempre nila sa sa alam yun. Balitapan mo. magpapakilala yun yung team. Siya rin yan. Siya rin yan. Siya rin yan. Siya nga yan. Hello, Ate Sara. Ay, ayan, dati sa... Miss me. Miss you. Miss you, miss me. Dito na ako, nakakita mo na ako. Naka-live. Malis na rin. Balik ka rin sa'yo kita. Balik ka yan. Phil, I love you. Pagdinin mo naman ako. Sabi na Ramina. Basta bro, Roy, happy birthday sa'yo. Thank you. Exit na. Salamat sa mga bumati. Binata rin yung Yaroy. Binat na. Siyempre, shoutout sa Ehem. Kailangan na talaga ng M&M kasi lumalambot yung mga kasama. Quarantine sa Bicol. Quarantine. Wala ko talaga makawin ng bacon. Quarantine. Quarantine. Wala ano. Pero, Koreano, parang may kumakalat na naman yung ano pa nila eh. Doon sa ano, isang city. Oo nga. Yung QC. Napanood mo yung vlog ko na ano, yung tinulungan namin sa hospital.
Pinalabas sila kasi kumakalat daw yung ano, virus. Yung nangyari, yung may sakit, Oo. madali na Pag ano matutuwa. kasi, pag mga Nag-chat bata sa akin, doon, pinalabas na kami. pinapalabas nila agad. Kasi kumakalat daw yung virus. Kasi ang dami nila. ang dami. Hindi nga namin alam sa 16 kung ano, paano yung proseso doon. Baka, kasi kung may virus na, baka may swab. Baka wala pa naman. Sa swab test na kayo man. Oo. Baka may mga Hindi pa naman bumalik dahil. bumalik na naman yung mga swab. Ano lang yung take month. Siguro sila. Oo. Tsaka baka papasukin mo yung mga pasyente, yung mga kasama pa kami. Dami kasi yung pasyente talaga. At Ano? araw-araw, ang hirap magpapagulit ng mga tao. Ganun yung karami. Hello, miss me. Wala na si Bro rin. Sayang yung buko. May ano sa'yo si, ano eh, si Ate Sara kaya ba? May comment eh. Yun yung sa taas. Kung yung pa, namaya ko yung busy pa ko nito. Ay, morning pa na sa kanila. O, Bibi Aramil, nandito pa. Sabi kasi ni Kuya Rocky, good morning, miss me. Si Virgin ang gusto kong ano eh. Wala si Lumabas. Virgin. Lumabas. Oo. Shout out sa'yo, Virgin. Saan ka man ngayon? Okay na okay po Kuya Danilo. Balik kami sa 16. Tumatagay na nga po siya eh. Pero gatas to. Oh, gatas pa eh. Binigla namin kanina. Namalengke muna. Ano yung 44 a.m. Sarap ng dinuguan, guys. Nakatikim na ako sa sekreto ni Parang Jason. Kasi matigas-tigas pa. Matigas Matigas sa kanila sa akin kasi malambot na yan. Hindi kasi Oo. kasi ako matigas pa. Hindi pa makangata. Kaya ako tigas-tigas ako muna. Miss Min, saan yung plastic mo? Ito, balot natin. Hindi talaga ako hindi ako nakapag-prepare ng gusto. Akala ko talaga, nagbibiro lang si Kuya Roy na pupunta. Kaya, pero dati na sinabi nila ni Kuya Roy na, yung sabi, magkikita lang tayo. Hindi ko alam na dito tayo mag-ano. Alam ko talaga. May langis kasi Kuya Roy, kaya Kanina, pamalingki namin ni Ami. Baka sa sunod na araw, nandyan ako sa'yo, Miss May. Mag-apply ng driver. Team Martin, so, joke lang, Team Martin. Ayan na, kumatak na yung ulan. Baka may bakanting driver dyan, Ate Sara. Pasa po ni Kuya Roy. ingat din ang Oo, dapat sa Tapos work. mo. Hindi na ako magdidiyo. Nalagdiyo-diyo. Lagdiyo. Tawan man ako sa binubuan. Sabi niya sa Sarah. Oo, sarap. Huwag ka maingay Kuya Roy, Tupperware to. Hindi Sorry daw sa plastic. hindi ko makain ng dinaguan. Sorry. Oo. Ay, hindi pa naman ano sa Sarah. Hindi, kasi yung iba. Yung ibang hindi ko makain, sorry. Karamihan kasi na ano namin pag nakakapunta ng Saudi na nakakapagpunta sa Basta good well daw. Okay kay Ate Mo. Oo, sundan lang. Alam mo naman na mayroon akong campaign. Ang lakas oh. Ganyan din, bro. Oo, mamaya iinit na naman niya. Ano mo umaga din yan? Ayan. Kuya Roy, hindi na talaga siya kanina. Kanina pa daw yan sa ano. Kaya nagpapag-promote din ng ano ah. Dami. Si... Virgin. Virgin. Yan si Aramina. Astra. Si Astra. Isa lang din yan. Isa lang din yan. Astra mo. Isa lang din yan. Patigilin ang ulan. Kilala yan nga no, Ate Sara. Si Ate Sara tanongin mo. Tanongin mo ko si Ate Sara. Alam niya yan kung sino yan. Si Astra, si Virgin. Si Aramina. Kaya rin yun, kaya rin yun.
Puro pa siya. Tuloy ka tuloy bro. Silent mo. Ay, tuloy na ang gusto ni Ate Sara. Sige, Ate Sara. May naman sa dito, di ba ako meron na ano, lalagyan mo? Ito. Tuloy. Ito. Wala, Gusto ni Ate tapos Sara eh. ang layo na ng Chinese New Year. Sabagay, masarap na yung pinaing ano na eh, na meron ng bulak. Yung tinubuan na siya ng bulak, yun ang pinakamasarap nun. Naka-charge ka na kaya? Ito, Ito. ano pa naman eh, Abot Ito ko yun. 34 pa to. Ito. Pag silupin yun, ayaw ko nang pakita Fast charger pa rin. Kilala daw natin Marky. Please. Ma'am Giselene. Hi. Hello po. Ate Jocelyn. Hindi mo na ito nakakalasin. Tagay-tagay lang ito. Kaya hindi ako umiinom ng mga hard, ano lang po. Pakitang gilas lang. Sa kanya ganyan kasi ito yung binili sa akin. Sa Ligil. Kuya Maki, ay, Kuya Maki sa lang. Lumaki. Akala nila kasi yung time na to, ano? Akala nila yung kanina. Doon sa live ko kanina na nagluluto ng dinuguan, nakasyon yun siya. Nung kakain na, personal na. Dito na. Dito na. Magkakakain ng pandikoko. Ay, hindi na. Hindi na nakakain. Wala sumakit. Para nagkatrauma tuloy sa pandikoko. Tatlong gabi yun. Kita ka na ngayon katulong. Ganda ng katulong. Nakabili ka na nung ano? Oo, nung sinabi mo Oo, ano. nakabili ka na nun. Wala ba? Bili ako ng 4. Pero Ibukan yung dalawa. May dalawa pa rin tira. tanggal. Tanggal. Tapos nung pagkagat nung kinabukasan ng gabi, Tuwal ko yun. sabi ng katulong, sabihin natin kay ma'am, ano mga kasi. Hindi pa kilamdam ng lumano to. Pagdating ng hapong gabi, alam mga feel, pag hindi pa rin, igisingin ko. Yung ganun, gusto mo yun. Yung ngayon, sa anak, pandikoko. Parang ang lalaro yung pandikoko. Ang days na ganun. Bakit na, dinayo mo? 3 days? Oo, sa umaga, hindi sa sumasakit. Pag tuwing gabi na, pag medyo pag may kaya na ako, sumasakit ko. Ang telepon na masakit na naman yung telepon na. Patingin ka naman kaya. Hindi yung acid mo. Mahila na sa pandikoko. Nakaliga ka lang. Sabi na Ate Sara. Hindi, nung una pa naman, mahilig ako sa Dikoko. Nung ano na yun, nung time na lang talaga yun, baka Natsambahan yun. may sira siguro yun. Baka yung ano yung Ay, paborito ko talaga yan sa medyo sa probinsya, sa Lito. Oo, Yan ang lagi kong binibili. Hindi pa dito kami Kuya Romel! Bro, Ate Martin, hello. Baka inaasip ka Ate rin. Martin. Hindi ka inaasip. Ate Martin, parang hello. meron din. Kasi nung nagkate ako ng nakarang araw, yung kape puro, pagkatapos kumaligo, ibang ito naman, maasim yung sugmo. Sabi nanay, okay lang ano, huwag ka ng kape. Nakakit ka na naman ng asin mo. Yung acid ka, nakakapit ka nakahiga. Kaya nakahiga ka rin. Yung Mataas, parang mataas. Ako nung paglagay sa hospital, yung acid ako pa Kaya nung nag-live kayo na matagal naman, hindi ako mapakalimon. No? Ano, habang nanood ako tayo naman, wala ka. Kasi ka rin. Hindi alam mo ba yun, bakit? Well, hello sa lahat. Sinilot-tilot ko. Sakit pisilin. Yung kabila naman, wala. Hindi ko sakit. Pero pisilin mo, hindi ko sa isa. Sige, appendicitis. Tinaruan ka na pang kasalason eh. Di ba, appendicitis sa ano yan? Sa kilala. Sa kanan ba? Tapos yung sakit na tumatago sa likod. Yung sakit din yung likod ko. Kaya pinapakaman natin. Ikaw pala si Aramay na look, yung bahala ka dyan. Bro, okay. Pero okay. Hello, Kuya Ruby. Isa ka talagang alamat, bro, Roy. Kahapon sa muna at siya yan kayo. Ano, Jason, May baka ano talaga. tayo, may ano tayo bro, may langis. Yung Thomas. Lupit niya. Pag-chat niya. In the way. Wala, maya-maya. Sumawag dito na. Talubungin mo ko sa
Nung pagsabi ko sa inyo, ang dami, dyan ako sa ano nun, sa puti. Lapit na lang nun. Antigid bro. Sa ano pala yun, Kuya Rene? Yung kuya niya, si Bayaw. Nasa Bacolod sa sentro mismo, sentro ng Bacolod. Sa City Hall daw. City Hall daw, harap sila ng City Hall ng Bacolod. Yung may mall daw na ano, Mega World. Di ba? Yun nata? Parang Mega World ata yun. Wala daw ibang construction na ginagawa doon. Gusto mo, group maki, yan ma'am. Bili tayo ng cake. Hingi. Pinagtripan ako. Joke lang bro. Talaga looking babawi ako sa'yo. Natumbok na ni Kuya Rico kung dito si Aramina. Papunta na 50-50 na. Ako na daw sinabi. Sabi ko rin yan sa Corinadal City. Ito sila yung video. Tignan mo kayo. Natin mo. Shout out sa tigiliwan viewers. Nag-I love you pa daw si Lopin para mag-visit. Doon po kaya rin sa ano, pinakang sentro ng ano, ng Bacolod. Wala daw itong ginagawa din ng construction eh. Kasi stayin sila doon. May binanggit siya na mall, may mall doon na ano, malapit sa kanila. Wala. Okay lang bro, maki. Meron naman akong budget. Ikan mo daw ang bilog. Ano lang ang bilog. Sunweek ang iniinom ni Kuya Roy. No, lang malang magdala ko bro rin eh. Hindi naman ako umiinom ng talaga. Libangan ko ng Sarap ng buhay, pa-chill-chill lang ang birthday boy. Simple birthday boy, pa-chill-chill lang daw muna siya. Lupit ng sasakyan talaga. Hindi ko kasi nabili lang si Kuya Roy eh. Lupit. Nagsasarili nagbubukas. Yung katulad ko yan. ano Ay, yung yung lapat yung lapat. dito lang. Ay, Kuya Roy. Usboto. Gusto Doon kasi pinarada sa ano, sa... Hello po, Ma'am Flor Constantino. Hello, Ma'am Flor. Hello po. Viewers ko niya. Kasano. Hello po! Ate Flor. Magandang hapon. Thank you po sa pag-tune in. Welcome po ang lahat. Viewers, solid viewers ni Kasano. Mm. Ay, si Ate Tigidang, amo. Ang mga tibidang! Dito na oh. Kita mo na yung ano. Solid ano. Oh. Tigidang, huwag kami ihima. Kaya sabihin mo, gumagala-gala ako dito. Yan ka sa akin, pag-uwi ka Kasama niya. Kasama niya yung Kasama mo ano. pala. Oo. Shout out sa'yo. Ehem. Ayan. Huwag ka pong mag-alala. Wala po siyang kasama. Sakyan lang. Sasakyan lang. Sakil lang kasama ko. Iniingatan ko yun, bawal mo talsik ka ng putik. Kanina, Oo. talsik ka ng dump truck ha. May putik to na yung kabilang side. Ay, ma'am, yung istorya mo dyan. no? Hindi, tanggal na yun. tumulan. Ang gabi, ang yamat na yun. Akala Tigidang na. oh. Akala Yung G. Ligaspi. Ganda nga. Ganda nga, no? Umuno. Sabi ni Kuya Novio, akala artista na. Happy birthday, Kuya Roy. Thank you, bro, Pinji. Sabi ni Nono. Anak niya. Ay, si Kapatid Nono. ni Palawan. Ah, sino? Ano? Kasi Pinji, Dorigas, pero Oo. ako yung Pinji, ano, Fernando. Kuya ni Palawan. Salamat, no? Sabi niya natin sabi niya, si Kuya Romel yan, si Aramina, tagal mo na sinabi.
Yung kay Bro Romel, siya may Yung vlog, malapit. Yan ata rin. Sabi natin ba, ni Ate Bilang, ako talaga ay nakarating na siya dyan, lago. Pangalawa na. Dalawa. Pangalawang punta na to ni Kuya Roy. Dalawang bis na ako dito, kanila. Nung pag-uwi ni Kuya Born. Siya yung driver. Kaya alam ko na dito, yung saglit na yung pinuntahan. Uwi daw kami ng Bicol eh. Yay. Sabi ni Kuya Roy, yun. Delikado ma-quarantine. Uwi na lang kami. Delikado ma-quarantine dahil sa loob, hindi makalabas. Sabay daw kami dun. May tinong si Kuya rin eh. Ang pagkakain Masaya naman. Hindi yan. Pero Miss May, sama ka. Alam ko na bahay niyo. Nag-loading daw siya. Ay, grabe. Ito alam. Iba salita niya. Ate Bulan. Ate Marty. Bro, Roy, bakit hindi sinama si Egeg sa yung natin? Nagulong. Storbo yung burmate, ba't nilama? Hindi ka maka... Gusto ko Snipe. Gusto ko rin makita makwaran din sa atin niya. Talaga lang ha, gusto mo makita ng quarantine ha. Maglalag daw siya, abangan niyo. Abang nakakwaran din. Ay, sama daw si Ate Sarah ko ulit. Busy ka naman yung mga ano, nabili na ako ng kulambo. Nagtutulong na sila. Iba yung salita niya, di ba? Pero may halo. Iba lang yung tono. Ito si Novi, taga Jinsan ko, Bisaya. Oo. Kakulit ang mga pagbansakan sa Kaya pag-electric pa no, di ba? Wala may katon ng upan. Ang saging ang katon. Pasyalan mo daw Kuya Ron si Kuya Roque. Pag makauwi ako ng ano bro, Bulacan. Ang Kasi alam ko naman doon eh, sa Buena Vista. Kasi dyan ako nag-tricycle driver din ako doon. Tama mo na po. Oo, kasi yung bayaw ko doon, may 5 tricycle yun. May driver ko doon sa bayan ng Santa Maria. Kaya yung lugar nila ni Bro Roque sa Buena Vista, nakakalaw ako sa'yo. alam na, alam. Manila, alam. Pati si ano, nung sana, sa lugar nila, sa Mikawayan, abot ko doon. Totoo bang bahain dyan? Bahain dyan. Oo, ang bahay talaga, kila ano, malapit kila Brumake, sa Ubando. Bulacan yun ang Bago tumating kila Kuya Loli. Galing kahit mainit na panahon, bumabaha. Bakit ba pinabaan? May nabaan. Yung hindi ano, wala sa mabagal yung downspout ng tubig, umiikot. Meron nga ng bayan na puno na ng tubig, nilamon na ng tubig ng bayan. Yung binalita po na? Yung meron na Pinakita ng ko bayan kanina. na nilamon na ng tubig yung isang bayan. Light control. Yes. Diyan ako nag-training bago ng pagsulat. Hindi bro, Maki, ano lang naman to, hindi man nakakalasing to. Maubusog ka lang nito, kamis. Hanap ka lang is. Kaya lang kahit parang ito yung Kasunod naman natin sa pag-uwi mo. Ikaw naman bumisita sa Bicol. Kasi doon din tayo magkikita. Doon naman mismo sa atin yung panahanan namin. Yung bahay doon sa sa Bicol, saan yung may ako? Makati. Yung tinitirahan namin. Meron ng lupa. Ay siya, sa Rosme. Meron, taga. Hindi yung sa amin doon, pinagkalan namin.
Yung ako niya. Yung nangyari nito. Ah, Oo. Di ba nagpakita ko sa inyo? Sa abroad. Hindi ko lang. Yung babae dito. Ano ba? Kaya natin. Saan Kaya, na? yung mayari, nagpakita. Kaya kami dito, napubo pa lang. Yung saan na yung probo pa lang. Hindi ba tayo? Wala pa din. Naalala ko, sabi ko, may bagis, patay ka naman ang probo natin. Pagkagulong-gulong yun. Kasi wala pang magandang ano yun, poste. Di magkakaroon din yan. Maayos din. Yun, pwede kayo doon makwarantine. Pag okay na yun, yung maganda tumambay. Ano naman sa mga pwede? Court na agad eh, no? Oo, cool. Kaya, pag may okasyon na lang, doon lahat sa iyo mo ibigay, no? Yung court kasi na yun, yung may-ari ng lupa na yun. Yung pagalola namin, binigit lang. Kaya lang, pag may nakarantis-pulis-tuwan, talaga ba yung Pero sanay. Sanay, saka maganda. Oo. Maganda sa pisto naman dito. Kaya maingay ko rin yung paninda talaga. Sanay na sila yung sa ingay ng sayawan doon. Nakakatulog kami kahit may Pero mga... pag ilang bagyo lang yan sila ko yung malilibisyon na. At Miss Me, oh. Labas mo na yung tupperware mo, Miss Me. Pasyalan ka, no? Pag may sayawan na. Masilawan. Oo, sakto talaga yan sa pag-uwi niya. May silawan. Sige, tayo. Lalo kung mataytingan na ano, na pista doon, mag-tumuloy siya. Talagang, kahit di ka na, doon ka na lang sa Islam. Sumayaw. Oo, sa Islam. Ang kinakatakot ko na Tagay-tagay ka Doon doon. ka lang. pag ganyan sayawan. Pag, Kasi pag gano'n, yun, puno yun. Oo, puno na, hindi ka na magpaka. Puno yung sayawan yun. pag may nag-rockball. Yun lang ang nakakatakot namin. Kasi wala pa yung mali, wala pa sa bakos. Yung mga tao doon, dapat makasok dun sa ano. 16 viewers. Mahal naman ang galing. Wala nang lakas na bato. Doon yung papunta ng bato. Hindi yung nagadaan. Wala nga, di pa nagbabahan. Yung New Zealand. Yung New Zealand doon, New wala na. Zealand. Pag sobrang umulan doon, kuya, di mo Parang umulan na yan. May sayawan din sa gabi. Pag umulan na, wala na. Tuwing linggo, ang sayawan doon. Minsan na lang. Malakas doon, ano, volleyball, no? Balibol. Volleyball. Umulan din. Laki ka ang posta doon, sabi niya. Sabi niya mo, no, malaki ka daw. Lalo nung dapat na. Ngayon kasi binira na kasi umulan na. Sabi ni Pag kuya, dumayo yung sorsogon, Kaya nga, yung mga coach doon, yung mga Oo. players ko na yan, yung mga coach doon, tumatayo. pag dumayo sila malayo, parang sumaulan. Yun, makalala. Talagang nadayo yun dyan lang kasi ang hinahanap ng players yung malaki ang kaya. Oo, malaki sila. Baka si sayang yung tunda na. Saka bago sila pumunta, sigurado, yung Oo, talagang nakahanga. pagkaan na kasi. Ano na yun, nakasit na yun. Hintay na lang yung unang game. Matapos yung game sila ng ano niya, sabi ko yung mata. Minis-mini ko kasaya mo na tulog ng kaliwa para. Magsilga na naman ko yung natin kasayawan, hindi sasayaw. Ano ako lang, sabi natin Yung mga tumayo. Sabi sinanaman ng nisiya. Oo. At yung mga yung tao, na po, sabi. Kumusta Ate Margie yung ano dyan? Yung lindol? Ate Bidang, malakas po ba? Naglindol daw eh. Wala pa yung balita din sa amin. Walang minsan si Bibi. Wala.
lang nila naramdaman ngayon eh. Ano? Nalaman ko lang yun. Nakita ko sa Facebook. Baka ibang lindol yung Nakita ko talaga Oo. tibidan, baka ibang lindol na tibidan. Hindi siya tumag. No, wala. Pero may mall kasi nag-announce na close na naman sila kasi mag-check ng mall. Yan sa ano? Yan lang? Traffic man, medyo traffic man bro, maki ano lang kasi punas ako ng langis. Malupit. Yung ano sayo mo bro, yung ano, yung pinaggamitan ng langis, yung use oil na. Pagpahit kasi ni Kuya Roy na ganyan, lipad agad. Saglit lang, parang kung sa ano bro, kung sa lakad lang, isang hakbang lang. Kasi kami sa Bicol, tinakbo ko lang yun eh. 6 Parang, hours. parang nag-jogging lang ako nun. Dito, Ah. sa Cavite, parang hakbang lang yun. Yung dala niyang sasakyan, talagang ano, malupit sa lubak. Ikaw, ayun, Oo. practice mo lang. Malupit sa Ang lubak. Hirap PNP ano? Hirap naman gamitin yan ni boss. Ang ginamit nila, yung bago. Bago yung... BYD. Oo. Saka yung Nissan. Mga hybrid na kasi. Tipid na sa magas. Yung BYD na ano, na hybrid, anong pwede sa charge, pwede sa gas? Pag wala kang pira, salit mo. Oo. Pero sa, ano, mga lipindot na lang siya. Ang sa Nissan, yung Nissan namin, hindi ka makacharge kasi nag-automatic charge sa makina. Hindi, mas maganda yun. Makina sa... Habang umaanda, nag-charge siya. Pag malobat yun, umaandar yung makina Oo. para charge. Ay, automatic, magpapalit sila. Hybrid pa rin. Oo. Kaganda sa BYD, kung low budget ka, charge mo para Oo, nakakabot ayos sa ka. pagkakanya. Pero kung, alam mo, umaandar ka, hindi mo naman ginamit yung charge niya. Kasi nila na Automatic pa rin. Automatic. Kunwari, BYD, diba? Pag maubos yung laman nun, na nasa lansangan ka, nagka-charge din yun sa makina, may makina rin ka. Oo. Ang magkaiba lang, di kurente yung ano, pwede sa di kurente. Oo, pwede saksak. Pwede sa 220 volts. Siguro yun pala pala. Pero hindi kaya ma-high maintenance. Kasi electric siguro yung bata mo. Pwede yun. Nululab lang. Wala sa Astra. Lumabas na si Astra. Si Virgin ang hinahanap ko, hindi si Astra. Siguro din dapat na lumabas din. Kasi, sabi niya kasi, mag-date kami, dadalhin ko sana sa sana. Wala. Okay, Sarah. Pero ano naman yung mga kailangan na yun. Gusto. May message daw sa'yo niya. Ay. Si Boss Randy. May message daw sa'yo. Pero bakit black ang puso? Ako. Yes. Sin? Ano yan? Ngeng! Ah, Si 1150 daw. 1-1? Tulong nga tato. Ay, gusto. Ito, yan na. Nag-PM ako mag-gamit sa Ito niya. Tata yung gulong eh. Ay, pinantek mo. Kasi muli niya isang batalya doon. Para pag ito kung magbabay kami, may vlog ako. Sabay. Oo. May mag-vlog na ako dyan. Ano yung gulong sa gulong? May batalya kasi, tapos nagbabay talaga siya. ikot-ikot yan. Kabiyang. Okay, tapos mo. Ano, nagkarlan ba yung mga alam niya? Nagkarlan? Nagkarlan ng mga
Baka ma. Ewan ko ba siguro Opo, Ate Sara, si Jason po kanina. ano daw? Nagbinulan ako kanina. Tapos mamaya mag-iigado ko. Tapos umulan pa kasi. Hindi ko naman ako maikulan. Masarap Bukas na kaya palengke doon? Sa, Doon sa ano? doon sa kan. Doon sa dinil namin? Ay, ewan ko lang dyan. Alas 4 kasi yan eh. Ayun, ito mamaya. Ito ang igado. Ay, gado. Paano yung mate? May premier. Paano itatapag din na ano yun? Na ano? May premier ba? Ang sabi kasi ni Ren eh. Ah. Sabi ni Ren. Kapag iharap ko yung cellphone doon pag may premier. Meron siyang premier. Ipapakita natin kung may premiere siya. Oo. Ganun, Yun, no? parang ganun, no? Oo. Kasi no? Si ano, bro, parang ganun siya. Yung ganyan. Pero sa kabila, i-ano natin, i-rotate dito. Ah, okay. Kailan uwi ng Bicol, Mami Bicol. Di pa Kuya Roque, alam namin kung makakauwi kami saan. Sa 16 po kasi balik namin doon sa PGH. Siguro kung ano yung sabi nga ng doktor, kung may follow-up o wala na. Baka 17, umuwi kami. Pero pag sinabi ng doktor na 1 week pa, hintayin namin po. Sino ka mo? Piero. Ah. Maya-maya kami 20. Hindi sila pag mag 1 week, may uuwi lang mo sa atin. Uwi si Bayaw eh. Yung sinundan niya, yung nag-birthday. Kasi nag-resign na siya ng trabaho dun sa ano. Nagtatrabuhan na yun. Pero may nilipatan na siya. Eh yung nilipatan niya, may magbubukas na ano dito sa ano, sa BT. Dahil lilipat siya pag Gentry ba? Sabi mo. Kapatid. iwas sa atin. Pag nilipat kasi sila sa iyo, libre ka lang. Tapos kaya uwi mo na siyang dito. Pag di tayo makauwi sa iyo, uuwi. Pero hintayin niya tayo. Yung makauwi, bago tayo bumalik mo na. Sayang pagpunta ko doon kay Diwata, wala si Diwata eh. Tapos kinabukasan. Kinabukasan, nandun. Hindi. Bahan. Hindi parang ano yun eh. Kung pupunta ka doon, halimbawa vlogger ka, tapos pupunta ka sa kanya, parang pupuntakin mo muna siya. Ah, para pumunta. Oo, kasi nagtanong ako dun sa mga bataan niya, bihira lang pumunta rin. Bihira lang pumunta. Pupunta lang siya. Siguro pupunta rin siya pag iba-vlog siya. Oo, mag-vlog siya. Kaya ako din, bigla lang punta namin yung balon. Dito raw siya sa ano, dito sa Tracy. Salon. Nasa salon. Bago bukas pa yun. Ano masarap yung ano? Yung Paris na rin. Paris. Eh, ito eh. Mali. Ayan. Nakabuhin na. Umuubo ka na. Alas 4 pa lang yung bukas. Ito lang puso ko. Yung premiere daw sa Razy. Ay, premier? Nakakapag-premier na si Ray? Ano? 20 daw. Ganun eh. Ibig sabihin ano siya? Monetize na. Hindi pa. Ayun, no. Size.
Kasi nakakapag-premiere niya eh. Naka 1K? Oo, baka nakakapag-premiere niya eh. 1K ka? Kasi pwede na mag-premiere. Ayun, pag Naka-premier mas na. Nakailang premier mas na. Oo. Si Bro Romel lang yung nagpapaan premier eh. Parang naunahan niya pa, nakakol niya si Bro Romel. Hindi ko rin. Ano upload niya? Sa premiere. Yung ano, mga kanta. Kanina. Sariling gawa. Yung gumawa siya ng song sa YouTube, inedit niya. Oo. In-upload niya. Ayos din, mga kanta niya sa YouTube. Yun na, nagastuan daw niya kasi wala daw ang copyright. Kaya lagi sa nag-upload ng YouTube. Walang ba't na pala ito? Iba na yan. Iwan ko dito. Magugong ka. Magugong. Hindi ko tayo makatamak yan. Kaya, nagpasa naman Yan. Nagpasa na siya ng link. Pwede yun. Sumura na. Sa nalang wala. Wala ka eh. Ratings pala ito sa akin. Hmm. Ipapatapad na paano ba? Gusto niya kasi ipapatapad eh. Makita. Ay, naka-ano ka na. Naka-countdown ka. Kaya pala namingi sa akin kahapon mga mga picture. Ay, sinto na niinan niyo ako ha. Surprise ka din. Parang si ano si birthday din na nakalive si Ate Gia. Oh, kanina, sa lumang diyan. Parang diyan. Countdown, 2 viewers. Ayun. Ito Nagka-countdown. kung may speaker mo. Buti na walang copyright. Paano nagagawa nila? Ni-edit kayo ng video. Alam mo kasi pag di ka pa monetize, hindi ka pa rin makaka-copyright. Tulad di ba nung ako? Maglalabasan yung copyright pag monetize ko. Pero pag in-upload mo ito, di ba na-alam mo? Hindi pa dito pa nga, ano? Ah, naka-play yung ano mo, yung premiere mo, Boss Randy. Andito sila oh. Countdown. Pinasok ko yung dalawang account. Di pa rin gumagaling si Kuya Bill, ah. Ay, masama pa ng pagramdam niya. Mahilig ko sa ano, footbridge. Oo. Oo, tubig niya sa tubig. Ano ba yun? Eh, wala. Oh, kaya ano? Sa ating lahat. So, ngayong araw, Ayan. which is Iano ko ba? Paano ba yung July ano? 13. Isa. So, may Dito isang ba? kaibigan tayo dito sa YouTube na magsiselebrate ng kanyang birthday. So, ano, tara. Batiin natin siya. Tara. Happy birthday, Bro Roy. Salamat ng marami at nakilala din kita sa YT. Si ano to ah? God PLTPC? bless you always. Mabuhay ka hanggat sa gusto mo. At salamat ng marami talaga, bro. Ingat palagi sa work. And God bless you always. Thank you. Thank you talaga. Naluluhan na ito na Birthday Roy. sa iyo, bro. God bless. Sana ni Miss J
Wish ko sa'yo, sana palagi kang malusog na pangatawan. Yun lang. Ingat ka palagi. Pakita na lang natin reaction ni Kuya Roy. Punta. Yun, nanonood si Kuya Roy. Ingat to. Naiyak na siya. Iyak-iyak na si Kuya Roy. Hindi mo rin alam pa na nagawa. Kasi hindi lang sa akin kagahapon ng picture siya. Doon mo din. Ate Matthew. Bidang. Bakit na sila natin bilang? Oo. Magawa na si Ate Bilang. Buntis. Ha? Buntis. Ano may naman? Hindi nga. Oo, Kuya Bobby, oh. Puti na yung buhok ni Kuya Babian. Okay, nulayan. Ganun talaga po kung kayo bago. Puti na talaga. Sa Ate Sara. bagong ligo pa. Sana ko naman talaga. Happy birthday daw. Magkakain ng tinapay. Sira na yung speaker pala nito mo. No, sira talaga. Sibi ko lang na. Ay, nandito si Kuya Jaime. Hello, Kuya Jaime. Nandito, oh. Nandito Sa sa amin ni premier. Premier. Hindi ko lang. Ito bahay din kami binulan. Oo. Umuwi ko. Ganda ng bahay ko. May pasabog siya. Gawin na. Kami nanonood, oh, 10. Sana all. Ayos, kaya rin hindi ah. Magka-edit na, no? Magaling yan mag-edit eh. Magaling. Hindi ka magaling babae eh. Ako, di ko kaya yung mga sipula. Ay, hindi ko pinagalit eh.
tugtog na ginawa niya. Kung mo yung tugtog na ginawa niya na ano, parang may patugtog ka niya. Pero nag-drive ka. Napapasa yun eh. Alin yung ang ganda ng outing? Ngayon sa account? Ako yung ano. Sayaw ka na lang daw. Sayaw ka daw. Naiyak, nalaluha na ako. Mamaya, babayin daw. Kaya sabi ni Kuya Roy, iiyak na lang. Ay. Walang kapiret, yung sarili niya wag. Pero yung matulad ng sinakanta na Kuya Dani, yung copyright tata. Di ba? Oo, ganito. Yung mga live na Kuya Dani, yung copyright ko. Ano ba yan? Sa live stream? Sa live stream yun. Di ba may copyright yun? Pag kumakanta ko. Meron ka. Pero pag share, okay lang. Natawa ko sa Martix ko pa. Ayun, nasa comment saan. Ito sila nag-ano din. Mga nagla-live-live din ba sila. Kung may nagpa-comment din pa kaya. Oo. Mga kartang nga lang, hindi naman. Ang kakanta. Sa mga kartang. Hindi mo mapapasa yung mga sunod. Kaya walang karta. Oo. Yan sila siya, ano, mahilig sila siya. Sila po, sila may. Ang dami. Ang dami tips ko kam. Daming chicks to come. Eh, ready mo na Kuya Paul ng GoPro. Kay Kuya Roy. Kapili na ako Kulambo. Nung umuwi tayo, may dala-dala ng grupo rin. GoPro? Nagsabi na sa'yo, kahit kung nagtanong ka sa'yo, kaya nung mga gusto kong bigay dito kay, gusto niya kay noon na bigay kay Kusina Girl. Sabi ko, ikaw ang ano, kasi ikaw ang mag-bigay. Dala-dala na yan. Ang dala na. Anong GoPro? Yung ano, katulad kay ano, katulad kay Vince, katulad kay Vince. Di ba kay Kuya Nole, medyo mataas. Ano yung kay Vince, mababa konti. Ano? 9 o 10? Ano, basta nagdala na yun. Doon pala sa kondo, sabi niya sa kondo. O 11. O, pero GoPro talaga o baka yung Akala video ba, na ibigay na doon sa ano, ibibigay na doon sa resort. Wala mong may grupo yun. Dala. Ilang minutes yun? Tapos na. Paano lang pag-group. Ayos. Mga kapag ibig mo na, 1K na. Oo. Ay, tingin mo lang ano. Natin. Salamat sa pag-grade. Pag- Malupit. Malupit Naiiyak lang na si yung Kuya Roy. pagka-edit. Salamat sa mga nagbati. Ayun, tapos na. Sabi ni Ray. Nag-1K nga pala yung views niya eh. Yung Sa views mga na ano? tugtog. Oo. 1.3. Hindi yun yung magandang ano mo, magandang 1.4. content mo. Mga, Shirt. Yung natin yung shirt. mga song. Swerte pag nakasalita ka ng content na gano'n. Pero hindi nahirap na. Ayun, tapos na. Isip ka talaga naman. Lupit ang pagka-edit mo. Tuloy-tuloy lang sa ano, content. Upload lang upload. May
Kasi hindi ba sa atin nag-mix lang ng mga gusto. Tapos, Oo. Napayak mo si Kuya Roy. Kaya ka pala daw humihingi ng picture eh. Oo. Pero sabi niya dapat daw magkatabi sila. Nung MM. Ang dahil naman ng work nito. Ay, makalapit lang ba yun? Ay, lady pa rin pala yung porno. Welcome Kuya Roy. Ang malapit sa akin, si ano, Libro Jaime, tsaka si Libro Billy. Kaya malapit. Malas, bumotorin ko lang yan. Parang barangay lang. Parang tulad lang din ng bato. Si Tapos sa amin. Oo, yun. Parang ganun lang din. Parang ganun lang ang layo. Ang kanila kasi si ano, Libro Jaime, tsaka sa Ila Pedro, meron silang McDo, tsaka Jollibee. Yung sa amin kasi wala Wala pa. Kaya yung mga tao, doon pupunta yun. Sintro sila. Sila ang sintro. Yung pinaka-sintro talaga sa amin, yung Tacloban. Oo. Tacloban. Yung lugar nyo, parang tulad ng lugar namin. Yung mga bayan-bayan. Oo, yung bayan-bayan na. Barang-barangay. Oo, barangay. Tulad nung sa amin. Tapos pag magja-Jollibee, punta ka ng Napua, Oo. punta ng Bato, kasi may mga mall. Sentro pala sila kaya. Ang magkalapit si Borre, tsaka si ano, si Virgie. Tulad namin. Bill G, yung ito? Yung natin Marde, yung kasama natin sa beach. Oo, taga doon yun? Matulong sa yun. Ah! Kala ko, taga doon sa mismo sa ano? Kagabi ko. Dito. Yung asawa niya. Yung asawa niya, kapatid natin Magi. Hindi tubong. Ano Kuya Bong? Mag-ano pala sila? Magpilas? Dalawa? At Virgin? Magpilas. Hindi ba si Ibrahim? Hmm? Ibrahim nandiyan, tapos wala. Silent viewer yata. Nandun sa ano kayo. Kasi nandun siya eh. Sa Pelger, ano, di ba? Sa Pelger. Silent, silent lang sila. Nandun sa premiere niya yan. Ayun. Tahimik guys, Malapit na. tahimik. Pinaluhan niyo ako, tahimik talaga. Wala kasi patulog dito. Bawal. Tulog, pagdalik ako sa tulog yung bata. Ilan yung bata niyo? Dalawa. Umaga kasi pasok mo dito. Yung isa, Alas 6. alas 6 pasok, alas 4 gusto niya. Natulog yun. Sa dami ng tao dito sa Cavite yan. Yung school dyan. Talino. Ano yung oras lang yung ano nila. Yung pasok. Kaya panil pag nag-live kami dito, yung salita, ano lang, lalo pag gabi, tulog niya sila. Kasi at niya naman, trabaho lang sa taas, may trabaho. Dito lang sa trabaho. Mahal. Natahin. Saka dito sa Yung kaya na to, dito lang sa hindi. Saka dito lang sa Pilipinas. mamaya pagbili ko, mag-ibig tayo, makita mo doon, maano na doon. Parang, Maliwalas na. Pero parang ganito din. Pero sobrang hindi na tahimik.
Pero maliit ang bahay nila. May tayo. Bago maliit yung intro ko ng ano. Intro. Ang tahimik lang. Ganyan lang. Ganyan na rin ito. 2,000. 12 years na ata eh. Kasi si Bebe wala. Wala pa na baby. Lulugay na. Wala pa. Hindi pa nga nabawal din yung kalsada na yun. Wala punta na. Pero sila pumupunta na dito dati. Nang nababali. Kukuha rin dito si Bayag eh. Siya ito na. Ganda lang dito, di nababaha. Hindi kasi mataas na. Oo, di nababaha dito. Doon sa Tamisa na. Reka, Wala lang ako doon. Diyan sa Rica. Kuya Roy, Rica. sabi ni Rica. muli ano, ngayon ka lang paramdam ha. Wala ka nang upload sa library ka. Nangyari. Shout out Rica. May school pa ba sila? Baka nagtanong pahinga talaga. Hello po everyone. Hello everyone. Yung uwi mo sa December, tuloy mo yan. Hindi pa nga ako nagpapaalam eh. Magpaalam ako pag pumasok na yung beer. Ah. Yung malaki. Pero ngayon sa ano? Ano yung driver doon? Ikaw lang, may kapalitan nila. Hindi, pag wala kasi ako, sila lang mag-asawa. Kasi lang ang driver. Hindi lang kukuha ng Tag-isa sila ng cost eh. Ah. Kasi ang nilalay kong siniservice yan sa mga yung lalaki. Abogado. Abogado. Hindi. Ano lang, malaki lang ano, tungkulan sa isang kumpanya. Ah. Yung si Sir naman, ano, assistant manager ng PAL. Sa Philippines. Ah. Hapon. Ah. Yung sa tipo ko mga abogado. Ngayon nga, ino-offer na sa akin yung isa. Yung anak daw. Pupunta ko doon yung magulang ng nag-graduate ng police. Banking ko doon. Starting. Oo. Starting lang naman. Pag maano yan, Sabi niya. Yung dati naman, yung barkada ko, kasi pinasok ko yung dati dun sa kumpanya. Ngayon, driver siya niyan. Abogado doon. Nag-GR at yung iba niya. Abogado na. Kinukuha niya rin ako. Hindi naman ko siya. Birita, kumusta ka na? Ay, 15. Starting. Pero, pwede kang mag-stay in o stay out. mababa na malaki na yung bigay na Oo. Sa akin, Oo nga. sa Mga ganun. Kasi yung dito, mga 30 plus na rin. akin kasi, mabait sila sa akin. Tapos, nakakahiram ko ng service. Oo. Saka di naman araw-araw. Okay na rin yan. Yung pagdadriban. Minsan, nasa mga bahay. Yung nga sabi niya, ikaw bahala kung mag-stay, stay out. Tapos tatawagan kung mag-stay out, tatawagan ka lang kung may lakad sila. Pero fix yung ano, fix. Ha? Pag Stay out? nasa bahay, pag Oo, libre libre. naman lahat. Yun, lahat. Yung mga sabon-sabon lang. Libre daw. Sa akin, libre lahat, pati vitamins, gamit. Oo. Yung hindi lang libre sa akin, kung gusto kong mag-bisyo. Ayun. Oo, gusto Yung yun. sarili mong pera mo. Gusto kasi yun. Sa loob, talaga. Pagkain. Di ba kasi libre ng pagkain, pero yung toothpaste, yung shampoo, sabon. Meron kasi ibang amo na yung pagkain lang, bukod yung mga kasambayan mo. Sa amin, kung anong pagkain na amo, yun yung Pwede pagkain na namin. pagkain. Kulat lang yung garit. Iisa lang, kung anong pagkain garit. Yun na Yun na yun. wala nang bukod-bukod na sa inyo yan. Oo. Wala. Lahat ng makita mo yan. Kaya, Pwede na yun. Hindi ko rin ito, no? yung babae, pinaka maganda lang. Maganda lang. Eh, Mga yung, bata pa sila. oh, Mga bata, mga ano pa, mga kartikas. may mga anak na. Wala. Bata pa.
Out muna ako lupa. Sabi ko yan, Maki. Sige bro, Makoy. Hindi po kayo maki. Hindi ka pa naman nalalasing Kuya Roy. Eh, hindi. Tamis nga eh. Nakabusog nga tuloy ko eh. Nakabusog. Hindi na naman nakakarating yan. Nung nag-inom ako ng ano, ng San Mig, hindi ko nga naubos yung isang piraso, yung San Mig Light. Pumunta sa dagat. Hindi, doon no, sa Las Piñas, yung nagbili ng kapatid ko. So, maliit man yung binili mo. Hindi ko San Mig ako, yung San Mig Light. Minsingan ko yung isa, hindi ko nga naubos yung isa. Mas mapapakatay yung kaysa dyan. Nung nasa Las Piñas sa Bula ka dun. Ano ba? Yan, nung nandun ako sa Laguna, nandun ako sa Laguna, di ba? Nandun ako noon. Oo. Ayan na si Kuya Benji, no? Yo, long time no see. Kuya Benji. Thank you bro. Kuya Benji. Hindi na ako tumuli. Ito kasi nung nakaraan. Pinapupunta ako doon. Sabi niya nung nakaraan, huwag ka muna muna. Dito ka lang muna. Alam ko na yung pisto mo. Alam mo na, Maraming mga talyer dyan, nakakilera. Alam mo na yan. sa kanila din yun. So yun, hindi. Parang ano style, parang style Banawi. Maraming sunod-sunod yung mga pagawa ng sakyan. Yung puro ano, hindi ko sabihin, puro sa kanila yun. Sa likod lang pala na ano. Paggawa ng aircon, Robinson. paggawaan ng karuwas, Robinson. makina. Pupunta kami dati dyan no, sa Robinson. Oh. Nagdadala sila mo sa paglo. Malapit ang inyo. Lang. Sir Benji, hello. Sabi natin, Sir. Tapos naisip ko naman, May di ba pumunta si Bayaw dito, 8. Tapos, this, umalis siya. Hindi, 11 na siya umalis. Alipin ako. Hindi ba yun? 11 na. Kung umalis pa ako ng, kung 11, saglit lang, ilang araw lang. Kailangan 16, nasa ano na. Kailangan ko maging ng 15. 15 na uwi, maglalapa. Kaya bukas, 14 na. Uwi na. Paano kung Santa Mesa kami, malayo na yung ano ba? Malapit. Malayo na. Malayo na. Skyway na lang. Pwede na, ano? Kaya doon na rin yung iniintay ko kako kung tuloy yung ano sabi mo, dapat dito na. Pero papin na tayo naman. Sabi nga sa akin, sabi ko sa kanya kanina, kung yun doon ang daan mo, sabay na ako sa kanya. Kaya di naman palipat-lipat. Pwede naman mga bay. Oo. Ano ba? Ano ba ano? Kaya ang dating ko nun sa bahay, ano pa? Ano medyo ano Hindi pa? ko kailan ka, ano oras ka uwi? Mga May dala kami ng piano eh. Mga 5 nandun na ako. May? Piano? Piano. Siyan ko na lang yung ano, sakitin mo. Doon tayo daan. Kasi di mo kung 5 dapat nandun ka, magluluto pa ako. Skyway ano yun. Pag-exit mo ng ano? Pag-exit mo ng Araneta Avenue, pagbili ko mo, sa lamesa na yan. Nakita mo ngayon mo. Kailangan na. Ngayon, ano ba? Bumayod na ng araw. Na ano? Ang alis niyo? Hindi ka, di ba? Uwi ka kasi. Dito ka lang ano. Ang balik ko talaga, sabi na sir, pwede ka lang bumalik, Martes. Kasi celebrate mo yung Lunes, hindi lang Lunes, dapat mo celebrate. Pwede ano? Madaling araw. Akala ko, uwi ka rin na ano, ngayon. Ngayon, akala natin. Hindi ko. Alas 5 madaling araw, dapat nandun ka na. Kasi mag-ano pa ako nun, mag-prepare pa ako yan. Mag-prepare pa ako ng baon. Akala ko, alas 5 ngayon. Yeah. Nagpalo ako sir, Lunes ng hapon, dito na balik na ako dito, sabi niya, sir, huwag ka muna bumalik, i-celebrate mo yung ano mo, ngayon ang kaarawan mo, Lunes. Martes ka na bumalik. Siya nag-prepare sa akin.
Bakit? Ano, alis tayo mga dito naman. Ano, Skyway. Oo. Kasi mo yung ano, yung piano. Sayang kasi yun. Malaki yung piano yun. Yung ano lang, yung walang-wala sa stand. Wala. Kaya may stand ko may talaga yan eh. Walang May karga akong ano dyan, dadalhin ko lang sa asimbulin ko lang sa bahay. Ayun, ipapadala mo kuya ko. Wala, ako na lang magdala, kulang eh. Kulang pa. Oo nga pala eh. Eh, isip ko ako na lang magdala. Ang maganda yun kasi baka kiss yun. Kulang pa, may bibilhin pa ako eh. Hindi mo ano pa naman kami eh. Layo pa naman. 16 pa naman. Baka nga 17 kami makalis eh. Dito na tayo makakaalis ng 16 na yan. Kasi gabi na yan tayo makakalabas yan. Siguro 17. 17. Kung Nung 17 lang sigurado. sakaling pauwiin na kami ng ano kasi pagod na. Ang tagal na namin talaga. Inang ano. Kuya Bindi. Metro Bindi. Kasi hindi namin nakita yung comment. Kuya Bindi. Ayaw natin sana ng madam. Kuya Benji. Ate Rika nag-alab siya pa. Sabi niya tayo. Basa-basa ka muna din mo. Sinto-tintan pa ka na. Kuya Benji. Hello. Nakita tayo na ano? Sa 17 siguro kuya. Pag Hindi, nakaano yung kami. mabikod. Oo, pag nakauwi. Pag pilihagan nga ako, ano kasi may plano na pag pilihagan ako, doon ako mag-Pasko. Ang bawang tao. Siguro ang palig dito, mga 3 o 5. May motor naman kayo eh. Gulat ka pupunta doon. Tama mo siya. Binibigyan ko na eh. Buti, yung motor mo pa rin ma-standby. Pag duringan mo na yan, dali ko sa Manila. Sabi na, ito bahala. Kasi dito, pagod mo talaga. Commute na lang. Sarap. Oo. Bago yan, ano pag single? Naninibago ka niya. Hmm. Sakit katawan mo yan. Katawan, parang gusto mo ng iPhone mo. Sabi mo lang, ako nga oh. Dati yung lagi ako nagmumotor. Sarap sa pagkaramdam. Nung nagdadrive na ako sa tulog, ang tagal na lang pag ano, lumiyahe. Nakakatamad na kaya. Oo, tamad. Tamad na. Parang ayaw mo na tumuloy. Pero kung lagi mo ng motor yun. Eh, nung umuwi tayo, nakita ko sa West, ang haba ng oras. Pero isipin ko hindi naman masakto sa oras. Eh, pag medyo mabilis. Mabili. May mga bagong daan na nga doon. Oo, Yung yung nakaraan. nakakarating tulong yung bagong daan. Yung nakaraan. Lalo pag maayos nila yan. Meron pa nga akong alam na shortcut doon na bundok talaga. Hindi, Oo, hindi na kita sa West. Hindi na ako dumaan kasi gabi nga tayong biyahe. yung bago, bagong daan ba yun? Eh, bagong daan. Kasi- Pagkadaan ka sa bagong daan, tapos meron kang pagkanan mo na iskinita lang. Pag Naman ba tayo dun sa ano? Malapit na sa bato. Yun yung Kasi yung dinaanan natin parang may ginagawang overpass. Hindi Oo. may dinadaanan. May bundok kami dinaanan. Pumunta Yung tayo dinadaanan. sa sobrang ano talaga. kasi yung nilabasan natin Pero yun. wala siyang sa bahay. Yung nilabas natin yung ano, bypass ng Gumaka. Oo, bypass Marami ng- yan din siya nun. Happy birthday, Roy. Pangalawang account ni Kuya Den. Bypass ng Gumaka yun, yung dinaanan ni Kuya Roy. Thank you, bro. Legit. Hindi nung punta tayo dito ng Manila. May dinaanan tayo. Sobrang tarik talaga ng punto. Bagong-bago pa yung kalsada kasi puti pa eh. Tapos halos walang ano, wala pang bahay. Yun eh. Ang taas talaga. Ang hindi lang dinadaanan ng bus, yung bypass ng Gumaka. Dinaanan niya. Meron pa talaga doon na baybayin mo yung volcano ng ano. Meron doon. Halos katabi mo lang yung volcano na yun. Meron doon, Zarakat. Doon dumadaan yung ibang bus, yung mga bus na wise. Doon dumadaan. Yung mga bus na puno na. Oo, doon dumadaan. Iskinita lang siya, parang ganito lang din. Two-way, pero Maliit. positive. Pero, ang tagos mo na pag lumabas ka naman doon, malapit ka na sa destination. Yung sinasabi niya, yung dinaanan nung Ilabin, bula din yun. Bula din yung ano nun, way. Bula. Maganda kasi ang araw kasi ayaw ko mo yung tukin ko. Yung dinaanan ng Ilabin, pagdating dun sa Baang, tapos sa kaliwa. Hindi naman tayo umabot na dun. Kasi
Kaya nga, pero para sa akin, mas malapit yung sinaanan natin pag-uwi. Mhm. Malapit yun. Pero may mga mas malapit pa rin sila. Depende siguro pag mga private. Basta may alam ka sa daan. Hindi yan ituturo ng Waze. Ang ituturo ng Waze, yung original na daan. Oo. Pag dumaan ka sa shortcut, magbabago yung Waze. Maglilipat. Mag-a-adjust ng oras yun. Oo. Malapit na tayo. Na-adjust na nila yan. Kung idadaan ka talaga sa original na daan. Alin, mas maganda gamitin yung Google o Waze. Yung Google. Minsan kasi yung Waze, hindi dadaan ka rin sa mali eh. Dadaan ka rin sa mali. Dadaan ka sa masikip, makikot. Tapos, di ba, nilalagay naman din kung anong sasakyan. Yung sa Google, maganda kasi. Kita mo nga kung saan yung bahay mo nakatirik eh. I-ganon mo, i-soso mo. Kita mo yung lugar kung saan ka banda. At tama pala mamaya. Tambay tayo doon sa Anyana. Eh. Pag ulan. Pag walang ulan. Oo. Oo. Hindi kung walang ulan. Yung habagat eh. Pinalit tayo. Maganda din sa Anyana. Grabe ang mga bahay. Hindi ang lupa din. Pag ito talaga yung inom, nakailang kili na ako. Kuya rin, nakadayak ka rin. Ako, maihi na lang. Pag umpisa ako ng maihi, sunod-sunod na ako eh. Madam, madam. Madam Marty. Madam Risky. Iba-iba talaga yung mga bus. Kasi yung bus na sinasakay namin galing ba, iba yung way na. Oo, May hindi mga ba way na ibang ano? hindi dinadaanan. Parang wala kang makakasalubong ng mga bus eh. Iba-ibang diskarte ng mga driver. Kaya labil, iba yung way nila. Yung isa, di ba? Pero yun nga yun yung sinasabi niya. Iba-iba Oo. yung way. Yun yun, bula din yung, ayunaan na ng bula. Wala tayo. Labas din nun, Parang mga, yung pinasukan natin, yung pinasukan natin, yung, ano ba? madami silang dinadaanan na hindi na natin, ano, hindi dinadaanan ng bus. Lalo, bandang ano yun, mag-Quezon yun. Hindi pa kami. Baka pa, no? Hindi na, mag-Quezon na nga yun kasi lagpas na tayo ng pangito. Nakalagpas na. Ang nilabasan natin? Nilabasan natin? Hindi, galing tayo. Papunta tayo dito. Lagpas na siya ng Quezon. Ay, kakalagpas lang ng Kamsur. Nasa lagpas ng Kamsur. Wala. Nakaliwa. Hindi na natin dinaan na may overpass. Kasi diretso yun. Lumaliwa siya. Basta ang mga mga dito. Eh, malam raw ang tawag ng dito. Sabi niya. Grabe ang Patayin mo yung, binuhay ko yung tubig. sobrang tarik na pula. Bago. Tapos, bayad talaga talaga. Wala nang bahay. Nakadita ka? May load naman ako. May wifi dito. Kaya ka dito eh. Para sana ginulo tayo. Pati naman sa yung mo. Load ko lang ako. Libre ako. Libre lang. Tapos mo. Yung mga sabi na, hindi naka-GPS. Yung bago lang. Yung BYD. Naka-GPS yun. Makapagpag yun. Oo, kung saan ka nakatumbay. Ito hindi. Ang iba ngayon yung tulad yung pinagdadriban ng akaw ng pinsan ko na truck. Doon lang pag sinabi niya na pupunta doon sa amin, doon lang talaga. Ayos na. Swerte mo pala sa ano na nila. Maganda yung Hirap ako hanap ng mga ganito. pag makahanap ka ng ganyan, steady na. Tinignan niya. Ganun na talaga siya. Tumula noon. Mga bata pa yung mga anak niya. Ganun.
umalis na siya. Hindi na umalis talaga. Matagal na niya pinag-uupir. Magagandahan pag may lisensya eh. Malayo mag-drive. Malayo sa ihim-ihim. Malayo pang pag-ibigay. Kailangan ilang araw lang umita na. Sabi nito, undang muna. Subok pa rin kami dito. Sabi ko, okay naman dun eh. Huwag lang magkasakit. Yun lang naman talaga yung ano namin dun. Wala sa ano, okay naman dun. Kapag mumukay, sobrang makakasakit Basta sa maliskarte lang. Pag nagkasakit lang tayo, sobrang hirap. May malapit Friday. Napalabas si Kuya Benji, si Kuya Bern. Yan. Kuya Bird. Silence Kuya Bird. Baka tulog na yun, kasi alas 4 na yun. Saan ka nagpupunta ko sa Benji? Saan ka lang lumabas? Maaga pa sa kanya. Ba, may tubig yung sapa. Ay malabo at kasapa ngayon eh. Baha ang sabi. Baha. Ano tama? Ano pa, yun ako. Manghul na naman oh. Ano na ako? Ano ako po na? Ano, chinelas. Nakabukas po yun. Pumasok muna ako. Ano ba yun nila? May ilang araw. Ha? Ilang araw, tulog ka. Paniin. Tulog siya. Patulog na yun. Kanina. Patulog na siya. 118 pala sa US. Kuya Jaime, tulog na yun. Tulog na yung Kuya Ben. Wala kasi nakawang dito. Yung pulutan namin ni Boy, yung ano, kailangan na bangus. Tapos yung pagkalang ng bangus. Sabi ko ah. Ha? Ay? Sabi? Sabi, Saan ba kapunta? Hindi. dama ito problema ito garahe. Sabi ko na rin yan. Sabi to sabi dalag gista. Kuya ko yung nagpapakas. I think, nabig ko na ka. Di pa. Kuya, hindi ako yung Ano? Dapat isa daw.
Marami dito ba binibenta doon? Dito. Mga tapos na ulan. Yun eh. Kakapost pa lang. Ilang, dalawang araw pa lang. Nakuha na. Nakuha na ako. Nakuha na din. Hindi ka nang opa dito. Doon sa bula ko na. Ganito, up and down, 2,000 toke. Okay. Hindi ko agad dito. Toke lang. Hindi yung bayaw ko, nupahan, toke ko. Mura to, no? Mura na to. Parehas dun sa ano? Sa Kabuyaw. Yung tito ko, kapatid ni mama, yung style niya. May nakuha niya yun, wala pang equity nun. Yung unang labas ng mga lugar na bahay. Yung monthly niya, 2.8. Monthly niya. Tapos pinakuha niya ng 2K. May italib na lang nilalagay niya. Kabuyaw yun. Unang labas. Ito mo, kano ba mo nalang ito? Dito yun. Wala pang 1.8 to. Hindi nyo ano ka monthly. Kasi mura nun. Ito, mga may ano na pwede. May ito na. Ito una wala. Unang labas. Ito lang pala yung ano, nakapatlong ano ko. Dito ako gusto ko sa. Busog na. Naihin na. Yan yung kasi ano. Hindi mo kilo sa loob. Kala ko nakadiaper ka na naman eh. Kasi nakailang ihin na rin, di pa. Oo. Kala ko nakadiaper eh. Ay, si Ate Mayang, hello Ate Mayang. Hello Ate Mayang, my friends. Goods na goods sa Ate Mayang. Tahimik yung ano namin, yung live. Hindi na ako nag-vlog, puro live lang muna. Wala kasing ano dito, patugtog na bawal yung ano si maingayan sila sa ano. Wala. Tapos yung ate may trabaho din. Wala na din naman natupang talaga dito. Walang kantahan. Chill lang. Kaya dito kami ni Ami, pag ganito ng oras, tulog. Tulog. Kaya nananaba ko. Kaya mataba na si Ami. Tulog. Gigising. Magluluto na ano. Nasa Manila pa kayo. Opo, Ate Mayang. Napitikan natin na yan ngayon. Isang buwan na ata. Dito kami sa Tansa. Isang buwan na kami Ate Mayang. Nasa Tansa kami. Kaya nga yung anak namin sabi, baka pag uwi daw na hindi na. Hindi ko na kayo kilala. Baka hindi ko na kayo kilala. Naging-anak namin. Baka di ko na kayo kilala kung uwi. Tawangan. Parang sabi ni Sam, parang sabi na namin yun. Asa kami sa sila. Sabi siya, musta ka na ang success ng operation? Iba yun. Opo, Ate Mayang. Meron, binata, may ano naman. Baya pala. May duwa-duwa na. Ilan yung ano ko? Isa lang, lalaki. Alam ko sila pala. Doon sa probinsya. Hindi, nandun sa ano, sa nanay niya, sa Curvio. Ay, wala yun dito. Pag ano yun. Hindi mo kami nagsama. Oo. Ano ba, tagpo-tagpo. Kumbaga naanakan ko lang. Oo. At sundot. Kilala ni Kuya Benji daw yung lugar. Alam ko din pag-asa sa kami. Kasi masikip dun eh. Sobrang liit lang dun Kuya Roy talaga. Parang ito na yun no. Parang ito. Yan lang. Ito Yan. lang. Isang haba lang ganun. Parang maririnig mo yung yatak Oo. ng mga tao. Oo. Pag gising mo nga, nakakangigin sa'yo, mga nagmumurahan dun. Pero talaga, Yun ang alam literal na mo. ano talaga. Literal na, Dito tahimik, malawak. sobrang, Kaya alam mo ka, bigit. kasi blue yun eh. So, Blue. Kamaliw lang talaga, sobrang liit. Ayun talaga. Ang malapit kasi yung ano. Pero iwanan na yun ni Bayaw. Malapit niya ng iwanan.
Pag nilipat siya dito sa kabila. Pag nilipat ko siya sa kapatid, hindi ko rin Ano? Paano niya yun? Paano? Kahit ang kanya. Ang kagandahan doon kasi sa lugar na yun, kilala na sila doon. Kasi si Lola, yung magulang ni Diana na babae, doon talaga tumanda sa lugar na yun. Tapos may bahay sila doon sa sarili. Yung magulang ni Diana. Doon talaga ng pamisa. Kaso may nakatira naman doon. Kasi sila nangungupahan. Kung na sila nag-aral. Mga anak siya yung kapitan doon, tinulungan mo doon. Pinakuha kami ng mga dapat kasikasuhin. Walang bayad. Mga wis, sasaryan. Tandaan ng anak ko. Ito, bunin nyo. Para wala ka ng bayaran, basta kahirap pa yun. Pinakuha kami ng orange card. Dami pa rin nila ng mundo, palitin pa rin. Dito si Kuya Roy. Siguro kung wala si Kuya Roy, wala man naman sa atin. Dito si Kuya Roy. Baka ano naman natin, 5, ganun. Dapat pala Kuya Roy, pag naglalag kami, hindi ko. Kanina nga, maabot na namin. 21 plus eh. Di kasi yung iba na nasa ano, mga patulog na rin sila. Kaya Kuya Roy, pag ikaw pala mag-vlog, madami talaga ang ano sa'yo. Ay, hindi, wala siyang plano. Aktibidan na inaabangan namin. Oo. Mag-vlog eh. Good luck. Alam ko din pag nasa Paranaque si Jason, tapos si Kuya Ben. May mga gulay. Alam niya rin siguro kung nasa Laguna. May mga sasakyan. Mahirap din mag-vlog. Jason mo. Lalo na nung mga pabahay mo. Nung naka-challenge to, hindi ko na ito nakakausap. Nandun yan, sa bato naka-stay in. Swerte nga ng mga balbalagan na yung mga simple lang na vlog nila. Sumisikat ka rin. Yung mga Pera pa naman. Sa Facebook dati, mas madami kaso tumaba daw ang ano ng ibigay. Pag wala kang upload, may na yung revenue. Wala. ayun na. Yung ano nga, may pinapakita na nag-million views, pero yung revenue, sobrang tiis. Hirap yata ilang $10 pag Talo nga ako sa views ng anak ko. Yung anak ko nag-upload. Kaso pinipigilan ko kasi maano yung Sa YouTube, mga pambata. nagsi-16K, 14K. Yung anak ko, mga gawa-gawa nila mga ano. Kasi ang hirap pa ano ng mga cellphone ng mga bata. At katulad nung, yung nangyari, malapit yun sa inyo, saan? yung nangyari sa Leyte. Oo, malapit kami yun. Tacloban. Yung binaril. Saka lang daw yun ng mga ano, sa cellphone, games, ganyan. Kawawa din yun sa kasi. Hindi na ata mga gagawin sa o 17. Ano pa rin? Oo, yung lagi na naman tayo na pag-limpy ah. Sumalis ko. Dapat ata yung mga tayo dun. Grabe nila naman. Dahil yung mga bata, hirap Yung pa. mga bata na yung tumitira na. Saka ano ko din siguro influenza din talaga yung cellphone niya. O hindi. Kasi yung mga bata naman tayo, ano, naglalaro din tayo ng mga games ng mga bubugan, di ba? Pero hindi naman tayo violent eh. Yung mga silos-silos, mga tropa-tropa. Eh dati bubugan lang eh. Ngayon talaga. Ayun, ano na. Dati bubugan lang, habang sa kanto, ganyan. Pero ngayon talaga, ang dali na lang bumili ng mga gamit. Gawa nga diba ng cellphone mo. Ayan si Kuya Makbal. Pro Roy, happy birthday. Sabi ni Kuya Makbal. Thank you bro, Makbal.
Sa bro. Salin ko lang ako dito. Ano salin ko na ito dito? Oo. Lagyan mo tubig para madaling higa. Oo, magluluto ako mamaya. Wala naman yung ulan. Wala na pala kasi maggulay dito. Sa kuwan ko sana yung ulo, may ulog yan. Pwede. Ano pa ba? Kasi walang sahog na ano. Gulay. Mamaya lalabas ako. Kaya dahil di atin na ito. Ayun daw. Yung makbagal eh. Sabi natin na yun. Eh, di ba naglalag si ate bilang sa YouTube dito? Hindi pa. Ilan nga yun yung subscriber para maka-ano? Ano? Ano mo kung Maka-like? Eh, pwede rin nga ito kahit hindi Hindi ko ata ano. eh. Kasi ano? Web sa Sa YouTube. taon na eh. Pero sila nga kuya, ano yun? Kuya rin na yun. Hindi ka naman Chat mo siya ano? Balo. Bigyan kita ano? Diba, nandun mo siya. Nandun mo siya. kape na tumayang. Tea na may Hindi nagbabaha doon kaya yan. Yung kapatid mo kuya. Hindi ba ngayon? Kaya kagabi, hindi ako kumpante tulog ko eh. Ang mga binabaha doon yung nagaroon. Likod lang ng sapa yung Oo. o likod ng ilong. Malapit yun doon sa lugar natin yung pinupuntahan. Yung lugar nyo. Kasi talon-uno yung pinupuntahan niya eh. Sa ano kami, malapit sa Talondos. Oo. Talon-uno yung pinalapit siya eh. sarap ito. Paggaling naman sa kami sa pagpupunta, magta-tricycle muna ako. Tricycle, tapos sakay ulit ng jeep. Papunta na rin sa state. Ito ba yung sponsor niya, ano? Pianulo? Si Juanil? Tuloy po. Hindi Sponsor ni Bicolano Garte eh. ko talaga mga sponsor na iba. Wala na rin atong gusto sa Bicolano eh. No? Di ba pala kami Diba niya? naglalagay sa mga Sakto lang ba yung ano? Sakto lang sa'yo yung lambot ng ano, matigas? Dinuguan. Matigas? Minadalit ko lang ito, minadalit. Ganda dito na pagtatanim-tanim. Meron kasi yung bagot-bago dito. Bagot-bago. Wala na. Ubus na.
Ating Mayang. Salamat kayo din po. Ma'am Mayang. Basa mo itong comment niya. Kaya binti. Buti pa sa Kuya ka na. Kuya magiging taga-figure. Kasi Kuya Burn daw kung ngayon po, kailan. Kung iyak na naman si Boborn. Kailan ka naman uwi yun. Next year po. Sama ka ulit, kaya driver niya eh. Pwede mo. Punta daw sa Albay eh. Sabi niya. Dapat nga sana, magtagal kami noon doon. Hindi kami nagkaintindihan sa schedule. Oo. Kaya lang, nagmadali kayo dahil dun sa estudyante. Hindi. Kasi ang leave ko kay sir, sa amo ko, 10 days. So sabi niya, ano lang daw kami doon, 3 days. So sabi ko nga, matagal, ba't malapit? Ba't saglit lang tayo doon? Nakala pa pupunta pa tayo ng Boreas. Balik tayo kami ng Boreas. Oo. Pagkatapos ng diretso ng Boreas. Pagkatapos swimming. Oo. Nagbago yung isip eh. Yan, umuwi na. Mm. Kasi tagal pa nung bakasyon niya sa Maynila eh. Oo, Diba? Makailang ano pa siya dyan sa Condro. Nabasa mo na yung ano. Noon, nabasa ko. Kuya Bird daw, kailan. Kuya Bird kaya kailan. Matanong natin yun. Kumaya-maya, gising na yun. Magpapanayin Nandyan. Nagbabasa ng spy. Spy. Nakiramdam ng... Hindi pa Kuya Makpal eh. Kuya Makpal yun naman Makpal. Kasi siya ka Makpal, di ko nakita yung message. Yung comment. Hindi ko tatang Kuya rin. Maganda ka na natuloy kong itubukan mo. Pag hindi ka nakauwi sa December, siya na lang papuntahin mo dito. Ano yung mga anak mo yun eh. Estudyante. Hmm? Estudyante. Bakit naman eh? Binibira ko na. Sabi ko, hanapan mo ako ng trabaho dyan. Kaya dyan delay pa ito ng trabaho. Kaya dyan, iiwaran mo yung ano dyan. Maganda nga. Binibira ko lang. Maganda na talaga yung trabaho dito. Hirap mo kahit Oo, hirap mo talaga ng trabaho. At saka ano, trabaho madali. Maganap. Mahirap makahanap ng busing na ano. Na gandang Maganda ko gano'n. ugali. Ano yung importante dyan? Trabaho madali. Busing. talaga kung sa trabaho dito. Oo. Bata pa po dyan. Kasi mga palibang ko ng pagkisama. May mga busing na masigan eh. Welcome back, bro. Nakaraan kami sa midnight ka na este sa midnight. Este ulit sa midnight pala. Siguro ko ayos. Tapos nagkita na yung matating sila. Ayun siya. Antok na nga si Kuya Roy. Tahimik dito eh. Yun nga, pag ganitong oras, tulog kami yan. Kami, tulog. Kaya Kasi nga magluto. naman. Sakit lang galit ko. Nakakay ka. Ang gabi, nalaputog, bukila kami ng gamot. Lakad na kami, pupunta doon. Labas. Hindi namin
hindi kahit umuulan, nagpayong lang kami. Lakad kami. Lalo na kumaunat-unat yung paa. Ito lang, pagdagising, ligo. Luto kain. Ligo ulit. Tulog. Cellphone. Pag dito naman si Bayo, pag pumunta, biga-biga. Tagal, ay umiinom. Pinumakbanda daw yung sa pinilasin sa araw. Handa ka pa, Miss May. Akala ko iniwan mo na ako. Nandiyan po sila eh. Yung tayo sila ng kasi sila kami ayun. Rain. Oo, daw. Sabi sila. Certain viewers, hello. Pero sumasaling viewers natin. Nagulad. Sabi nila. Sayang ano pag-uwi niya, ano, pag-uwi ni Idol Jaco. May tsamba na dito. Ilang araw ko lang parang Wala rin doon. mga 3 to 4 days ata ko. Ingat lang lang. Sabi ni Kuya. Pero kung umuwi ako, pinapuwi ako namin, abutan ko sana yun. Tapos kasi kapag ano natin dito, music, ay dito. Pag upay dito, meron yun. Ikaw din Kuya Lablab. Okay ako din. Salamat. Kuya Lablab. Kuya, wala si Kuya Papi ah. Tulog yun. Sikap, hindi, ano pa sa umaga mo. Sabi natin ako. Hanggang kanina sa ano, live na. Yan. Kuya Rocky oh. Sana all, nakawig ni Cesar. Sige ito ah. May bumaba na si Bro Roque ah. Wala ka kasabay si nanay kaya mamaya. Ay, yung nanay, ano yung nanay, ano din nila, Tulong. taglay nila o. Katulong. Yung isa kasi tinanggal. Dalawang katulong dun. Ano isa na lang. Matagal na din siya doon. Yung sinanay, yun ang mula ng dalaga ko yan si ma'am. Doon na. Siya na yung ano. Natulong niya. Yung isa, halos kasabayan ko lang eh. Tinanggal kasi nagbukas yun doon sa amin sa kapis ba yun? Hindi tumubad sa ano, saktong pizza na pinag-usapan. Lumang pa siya ng 2 linggo. Oy, Yun, hindi na pinabalik ni sir. sinabagan na. Diyan ka na lang. Hindi siya nag-report sa amo namin. Doon siya nag-report sa amin. Hmm. Sabi nga ni nanay, ba't sa amin kami report? Hindi. Oo. Yung parang nahiya kasi pinipigilan ng jowa Hmm. na hindi nakabalikin dito. Hindi na siya ng ano, hindi na siya pinabalik. Hindi na tuloy pinabalik. Doon, may kasama yung sinanay doon, yung ano, ang tawag sa aso na maliit eh. Yung aso na balbon na tingnan. Ang tawag yun? Wawa. Oo, Chihuahua. May kasama sinanay doon, si Chihuahua. Tsaka yung pusa. Oo, mabait amo ko. Siya nagbigay sa akin ng ano, ng leave. Pati din mo, baka kamukha daw ng aso.
Wala akong ano. Nasa isang cellphone yung picture ng aso nila. Yung tinatalian ang buhok. Oo, yung Itali dito. Oh. Chihuahua. Cute nga siya eh. Sitso. So, yung Oo. halos yung mata hindi na makita. Pero ito ang aso din namin. Ang liit-liit lang na pag pinalagawan mo. Mas maliit pa nga yung katawan mo. Oo, maliit siya. Kaya yung liit na yung katawan. Pag matuyo, kala mo malaki. Yan yung lagi ng kapatid ko. May anak na nga. Kung nabenta nila yun, grabe, mahal. Maintenance. Ano nga yun, no? Parang may ano rin sa, may dokumento. Oo, may papel yun. Pilis. Lagi namin tuwing isang buwan. Bakuna. Namin dun. Bakuna. May Bakupit. bakuna. Gupit, meron. Ano, tawag yan? Magpa-inject. 5K ata yun. 5K ba yun? Pero mas malupit pa itong ano ah. Iba pa yung vitamins niya. Malupit pa sa tao to ah. Oo nga. May vitamins yan sa buhok para hindi kutulim. Meron nga. Tapos pag pinagupitan mo siya. Yung Saan meron tinatawag sa nila ipapagulong. kapatid ko? Ano, Lima ba yung yung ano, mabilis lang yung Anak? lumabok. Apat? Magpapadron lang yun. Tapos nagpapaano pa yan. Yung bulate sa warning. Yung drone, ano, 515 gupit. Tapos yung inject, 500 yata. 500 yun ano. Pang ano nila. Inject. May mga iniinom-inom pa yan na ano. Na ito po kuya dito may birth certificate yan. Oo, meron. Parang tao. So, may Kasi ano, ang pang ano. Once na pinita kasi May bali. Nag-inject. Halimbawa, nagkapunta siya. Ha? Ayun. Yun na, naging lang. Yung ano, off na natin yung ano. Hindi. Oh, okay lang yun. Ito yung sounds ba? Ayun na, ayun na. Alam niya na eh. Kilala ko lang yun. Pinapakalat ko na nga eh, para wala nang hiya-hiya. Oo. Dito ako sa ano, Cavite, Tansa. Galing na sa mga school. Alam niya na dito ka sa amin. Direct mo, Ngayon pa direct. lang. Hello. Oh. Tumingin ka eh. Eh, Kilala mo yan oh. Kilala kilala mo niya talaga? mo. Hindi daw. Kilala mo yan dyan. Lagi yan dyan gumagawa kaya hindi na. Di mo ko kilala? Ayun oh. Nahiya siya. Nahiya kasi. Dito siya. Pumunta sa Mumbai. Boring doon sa ano. Las Mm. Piñas. Hello, te. Iya. Ano mahiya? Hindi na masulpog. Oo, ayun oh. Yung paborito ko. Yan ang asawa ni Kwan dito. O, pagkita kasi. Hello. Oh. Yung babae si ate, hindi mo pa nakita yan. Bihira na itong pasya. Ay, YouTube sa Facebook. Ano, na-upload. Ako sa upload. Pero hindi pa kasi ako nakapunta sa area nila. Hindi pa ako hanggang cellphone lang ako. Punta tayo sa bahay pag uwi ni Kuya Roy. Basta na yung motor mo, i-road test natin. Mahigpit na yun ang Saudi government sabi. Ha? Lubat yung cellphone na. Bumili mo siya. Robot. Mamamatay yun. Oh, may tip daw yung Saudi na bilhin. Kuya Benji. Ayun. Naiyak niya.
Drink moderately. Hindi ka na nag-live, bro. Mr. RJ, ah. Na-miss na namin yung mga... Nagpapatulo na nga ako paano i-delete daw yung ano, YouTube. Yung YouTube. Bakit? Sabi namin tayo. Kuya Romil. Kasi pag dinilit Ay, umaga. delete na talaga yan. Oo. Yung gagawa ka na ng bagong account. Malupit yun si ano, ni Romil. Nung umaga. Mula gabi hanggang umaga yun. Umaga. Silent live lang. Live. Minsan nga, alas 9 na, hindi pa nag-game. Nahawaan din si Ate Mardy. Ate Mardy din, tanghali na, hindi pa nag-game. Paano kaya yun? Pag ano ba yun? Counted. Pasok ako doon, hindi mga nagpo-comment. Alam mo kung na-counted ba yun? Hindi ko alam. Kasi, di rin namin ginawa yung ganun na kami. Yung sabi na ano, pagpahabol sa WhatsApp. So, Kasi siguro. hindi naman yung gagawin ko yung Pang what's our daw? Sobrang survival ang Pilipinas sa Kuwait, Kuya Dani. Bakit? Ay, Kaya nung pag, nakalive yun. Tapos, makita ko rin nakalive siya sa pasok ako doon. Nakalive kami sa kaya, ang saglit lang. So, video ko lang. baka babati din sa'yo pala ron. Baka babati din sa'yo. Nahiyan ko sa rin. Dito, bumati siya sa... Hindi, kahapon barbate ng bala, nagpahanda ako din. Sa kanila baga. Sa kanila baga nag-live. Oo. Bahay nila yun. Nagkainin sila. Ay, doon nagluto. Sabi ko, tawatin mo sa Tipidam para mag-live kayo. Nagkaroon sila pag ang kuya host sabi at sa Daman makal sa tao mo. tapos ano ko. Tulog na sa amin nun nung pagpasok ko sa live. Yung viewers ano, bukas na yun. Alaki. Pag bilabas siya. Pang-apat na ni Kuya Ron. Frozen na yun. Top yan. Parang pupuko ko yan. Yeah. Muntikan. Ito, busok. Hindi, ano mo, baba mo. Kaya ka sa nabalanda sa kuya mo. Mag-red yung ako, higa mo 90. Ano daw? Mag-red mo daw si kuya 90. Rosin, no? Sabi ka sa may mga hangugo. Diba, uminom na ng gabi, tapos Ano pinagpunan. masarap na lukin? Hindi lang yun naman nila. Ano kaya? Okay lang dito kaya Ron? Parang inantok na nga ako. Okay lang dito. Matahimik dito eh. Oo, sanay ako sa iyo. Hindi tayo yan eh. Di mag-usap. Nakakatulog na kami talaga dito. Nung naglalay si Billy, ilang days ako nakatulog. Nung last ko live, dito tulog na siya. Kaya sabi ko, ano nga muna tayo, dahil muna tayo sa live. Baka magbinat ka pa.
pag bumababa ako manood ng live sa gabi, nagluluha na yung mata ko. Tapos Ma-update na. magdadrive pa. Tapos lalo pag matamaan ng hangin. Ay, dinadrive mo kuya. Trabaho lang nila. So, Minsan, naggagala din sila. minsan ano, si Sir lang talaga solo. Pag may lakad si Sir ng Manayo, kapag-drive sa akin. Si Ma'am talaga maintain. Si Ma'am naman, hatid sundo ko lang yun. Pag inatid ko yan, Wala na. balik na naman sa bahay. Hapon ako magtulog doon. Sundo na naman gabi. May penalty ka sir, kaya balak ka. Ano balak ininom ni Bro Roy? Ano? San Miguel Apple? San May? San Miguel beer po na ano? San Miguel Bear, Apple. Flavored beer. Apple Bear. Ah, sorry. Kuya Ro, si Kitty yan, si Abby. Si Kitty ba? Kamukha ni Ate Sarah. Si Kitty sa BGC eh. Saan siya nagtatrabaho sa Bingo Plus? Sa Las Piñas mo dami din may pinsan din ako din. Inubo ka na. Ma, kailangan mo ng kanin. Ah, Kanin. Masalang ka na. Well, viewers, hello. Busog na sa, busog pa sa pulutan. Hindi na yung bulutan natin. Sarap nito, kain, di pulutan. Hindi ka rami. Ang dami pa nga dyan. Ngayon pa uwi ko, sabay sila sa akin, atid ko sa ano, Madaling araw. sa Tamisa. Atid na kami sa tamisa ni Kuya Roy. Kuya Roque. Kuya Jaime, hello po. Thank you po sa pagkain ni Kuya Jaime. Marami, kabayan. Magluluto pa ako ng igalo. Tapos madaling araw, biyahe kami ni Kuya Roy. Doon na, sabay na kami kasi may dikit ako na ano sa busan niya, magkikabay na kami. Dikit kami ng piano. Sayang kasi, itatapos mo na kami lang. Ayun. Pwede ko kung Maribang yung yung anak doon. ko. Ito kung makaribang sa music ng anak ko. Kuya Jaime, hello, sabi ni Kuya ko. Sabi ata, Ate Sarah si Ram. Bro, Bindi, hindi ko lang siya sabi ni Kuya Jaime. Kunti nga lang yung ano eh. Pero kung nag-usap na kami ni Kuya Roy doon sa live. Hindi ko talaga, ang alam namin, yung alam namin na amin, baka kami pupunta doon sa inyo. Yun nga, sabi ko, baka tayo pupunta doon. Hindi namin alam na dito ka. Pupunta. Kung alam kong dito ka, nakapagluto ako ng... Yun na nga, yung pagtawag kayo na umaga, Hmm. hindi ko baka tulog, baka nag-live sila ng alam namin. Kagabi nagtulog. Hindi mo naman lalag mo. Ngayon lang, nag-live ulit. Pero tapos para tumawag ka kanina kung puno ang live. Yung live. Tinatawagan kita, di mo sinagot eh. Yung sinagot mo yung tawag ko niya bago mo nag-live, tumawag ko sa'yo na. Hello, Ate Gian. Gian, thank you sa ano mo kanina, sa greetings, sa live mo. Kita mo na ako sa ano,
Sabi ko, kaya na ba? Ay, nakikita mo na pala ako. Ay, hindi pa yata. Sanay. Nung pumasok ka. Nung umakyat ako sa ano, yung umakyat ako kay Sir Danny. Ano, alas 3 ba? Bukas. Ay, mamaya, alas 3. Oh, stress. Isang oras. Kasi, sabi mo, alas 5 dapat. Alas 5, kay boss ka na. Boss mo o sa bahay mo. Hindi, boss. Kasi, dadaan ka pa ata ng Las Piñas eh. Kay Ate G, hello. Hindi na wala na feel. Ay, Yeah, dito ka na. hi, Okay. Nag-iwan na nga ako doon ng ano eh. Pira doon nilagay ko doon sa nilagay ng bigas kasi yung bigas ng kapatid ko, ginamit ko. Tinamad ako malingke eh. Hindi, iwan nila ako doon. Siya na lang magbili. Pang-repan. Kapatid mo na lalaki, babae. Wala ko. Nagtrabaho sa ano, MOA. Kaya walang tao doon sa ano. Ako lang mag-isa. Ay, wala pang asawa. Yung asawa niya nasa Bulacan. Bawal na, pinagbawal yung babae eh. Doon. Doon. Sa compound. Bakit? Kasi yung ibang ano, compound kasi yung mga ibang trabahante nagdadala ng mga babae Oo. pagdating ng Sabado Linggo. Oo. Eh, tinanggihan na sila ano, inaayawan na yung boss. Diyan din ako nagtrabaho dati, hindi ko nag-drive. Kaya open ako dyan mag-balik. Driver din ako dyan. Hello, Ate G. Sana Ay, stay in ka doon sa ano? Hindi, uwi may service sila. May ating sundo silang Basta kung sabi mo Ano? sa Sakyan. sasakyan. Yun ang trabaho natin, taga ating sundo nila. Tapos nung inupiran ako dito ng pamilya, Pinoon. paalam ako. Tagal ka na dyan mo? Doon sa ano? Doon sa Laguna? Oo. Ano na ako dyan? Maglilimang taon na ako dyan. Limang taon. Kasi nagtagal mo na ang dami mo na pasukan na trabaho, kung napasukan ka din maganda. Kaya pala mahal pa rin yung usapin galing ang posisyon. May dala akong service bro. May sakyan. Sila ang ihatid ko, hindi nila ako ihatid. Ihatid mo daw si Tito, tapos ihatid namin yung dito. Ganda lang dalang sakyan eh. Mamaya makita nyo sa upload ko, makita nyo. Kasi pag atid nila sa amin, magbablay ako. Blend tayo natin mamaya. Ayun. Pagbiyan natin. Malapit ko yung sakyan. Ano yung plano mo sana ngayon? Babalik ka rin ngayon. So, kung hindi mo sinabi na uwi rin kayo, naisipan ko kasi pag umuwi rin kayo, sabay na lang. Kung hindi mo sinabi, uwi talaga mamaya-maya. Pag ano, pag tayo nito. Hindi pwede tayo ngayon. Kung gusto mo. Pag ngayon, pag Oo. Pwede tayo ngayon. Pagkaluto. gawin. Oo, parang kapag tayo nyo. Wala din yung ano ng anak. Nagluto muna ako. Magandang gabi. Oo. Tapos ligo ka muna. Tama na, hindi ko si Bayaw nun eh. Kapag madaling araw, si Bayaw baka hindi pa nakauwi. Wala kami susi. Daan Gabi, lang nandun mga yun. kapatid at easier po sa milit lang sa phone. Enjoy your day, Kuya Roy. Sabi Ate Chica. Hindi naman ako nagbayad sa harapan. Sabi Kuya Roy. Ano, dadagdagan ka to? Mamaya Tama na. na yan. Parang nabusog ako lalo. Pwede tama na yan. Nung ano. Oo. Pag Magluluto sinong-sinong na pa ako. na Kuya Roy, ibig sabihin at hilig ka talaga dito. Hmm. Pag umiinom ka tapos. Sama tayo mamaya. Ito naman, driver natin. Ibay. Mapil mo din. Mapil mo din na itong direct kami dito. Para din yung driver sa'yo. Kaya, Bye. Ingat bro, Jaime. Work HPD online. Ingat, sir. oh, salamat po yan sa Kuya Jaime. picture eh. Ingat po sa work ko yan. Hanggang mamaya pa yung live namin ni Kuya Roy.
ayusin mo yung ano doon. Anong masulit? Yan, nakalagay yun. Yan. Yun lang yung gagawin natin. Kasi wala naman ng ano doon na wala. Gano'n ka lang. Wala naman yung sakyan eh. Ano? Wala naman yung ano. Matalo ba? Masama. Wala naman. Masama. Ganun, wala naman. Yung iba nga, pinadala na namin kayo kayo pag-alis eh. May mga kapsilyo. Mga padala niyo din. Ano? Sabagay, malapit lang yung terminal ng kasi nun. Saan? Yun, sa Tamisa. Malapit lang yung terminal. Cubao. Sa Paan, hindi na rin sa Sampalo. Hindi na. Kasi kung mag-isang palok kami, nabuha kami bababa. Hindi pa kami yan. Pag nagkubaw kami, pag nahabol namin yung biyaheng Pantaw, doon mo sa, Sa bahay. Super lines. oo, sa Bulay. Pero pag di namin nakahabol, nabuha yung baba lang siya sa kaya namin, mga biyaheng bigas din. Pag mag-kita kasi. Pagka nagbuwa. Malayo na. Malayo. Oo. Pero Masaya ngayon, naman. nakuha namin kasi nagtanong ako dun sa ano. 45 ba? Alin? Pamatay natin. Sunod ka. Pag mahabol niyo yung super lines, baba sa inyo. Oo, doon na mismo. Kung sa gilid. Gilid agad eh. Doon na lang mismo baba. Pag 16, masigurado natin kung makaka-uwi tayo. Magtatawag na tayo. 17. Ibig na last na kayo, tatawag tayo ng 16. Para sa revision. Para sigurado mo. Kasi may bit-bit tayo. Hindi, kasi baka po yung ano. Pag wala naman, titig. Kasi makakawit tayo. Pero pag isang linggo lang pagitan, huwag. Kaya ko sa akin. Ibayaw lang uwi niya. So, uwi naman siya. May magano naman. Ingat po, sir, kayo. Nagpinsan ako dyan. Magdalay mo lang. Diba dun ka sa magdalay na din? Nag-swimming. Nag-swimming. Sa pinag-swimming yan namin. Magdalin. Maganda doon. Pinag-swimming na namin yun. Laguna. Wala mo yung maganda liguan din. Lalim pa rin talaga yun. Pansol, diba? Ang dami ano din. Paliguan ng kabayo eh. Ganda talaga ng gano'n. Namin. May mga- Yung may paglublog mo, pansol akala mo yung bagong lagyan ng mga yelo. Namin. Galing sa bundok yun. Galing bundok. Tapos, pumunta kami noon, ilang linggo lang pagitan. Bumalik ulit yung tito ko doon. Naarkila yung sakyan niya. Nalunod yung isa. Binalik tayo. Ha? Pinagbalik tayo. Nahanap ano na, pang-apat na araw na. Lasing. Yung malakas yung agos. Pero kung di lasing yun, di malulunod yun. Nauntog yung ulo nun. Ang brado. Lasing na. Wala nang ano yun. Pag lasing ka, di ba? Oo. Parang wala kang buhay. Oo.
pag-alog sa kanya, kasi malakas yung agos dun. Pag doon ka tumawid sa mga may umagos malakas, Di ba pag natin ka kasi? pag untog nun, mawawala ng malay na yun. Tapos Yung parang nakain katawan pa pa mo ng na tubig. May tubig. Eh, lalaki ng... Lalaki ng... Hmm? May bagong pasok. Ay, Ate Josie. Hello po Kuya Vincent, Ate Abby. Hello. Ate Diyos and Laspi. Legaspi. Ate Diyos eh. Kapatid na Hello. kabilang. Kapatid na kabilang. Oh. Legaspi. Hello po. Shoutout po. Yung mataba. Ate. Yung may kulay birthday yung bahay. Oo. Shoutout yung kapatid ng bibigan. Hello po Ate. Si Ate Diyos eh. Basta ang buhay-buhay. Gusto Ay. gusto mo pa yan isa? Mag-ano mo na dapat? Magluto na tayo. Balik ka na. Hmm? Kayo na lang po. Oo. Ano sama ka? Ah, ay, kapatid niya Ate Catherine. Ay, oo. Hello Ate Josie. Hello, Pati Josie. Ah, ikaw pala yun. Pasensya na. Regaspi din kasi. Oo. Ay, Guanson pala. Bakit? Guanson si Ate Catherine yung asawa. Ay, sabi niyo ganun. Guanson Regaspi sila. Ah. Kaya iniisip ko si Ate Josie. Naisip talaga kita. Kaso Regaspi. Ito pala yung ano. Ang alam ko, Guanson ang Ate Liz. Ate Catherine. Ikaw malawang. Hello po, kamusta po, te? Kamusta ate? Kamusta na po? Ito yung tinulungan namin ng ano. Pinagyan ng teacher. Ate Juicy. Sabi ko, Ate Bigay. In viewers alone. Siya, tingin natin, nasa ano? Nasa Bicol pa ba? Sa ating natin, mga kasama yun muna. tayo natin. Hmm? Tayo natin yung tatok mo. Ano? Antok ka na ba yun? Hindi, busog. Busog, parang masikip niya yung Diyan, diyan, diyan. Pagaling pa. Ano, pagaling ako. Parang di, ano, Ate Diyos. Ate Joseph. May jacket ka na. Magaling na. Huwag mo isipin yung ano. Kasi Ami, magaling na. Tapos na yung mga opera niya. At sana wala kang sumunod. Yan po si Ate Josie po. Sa mga di pa nakakilala namin. Kasi nag-comment siya. Siya yung binigyan namin na, ano, na wheelchair. Kapatid ni Ate Catherine kay Mati Kain. Ayun. Taga Malawag. Saan si Ate Mismi? Baka kilala mo Ate Josie. Si Ate Sara. Hindi pa ba si Ate Sara?
Marami naman yung ano. Marami naman yung susi. Andiyan yun. Hindi ka binuli. Oo. Sabi ko na kung pwede din ano. Ah, naka-search ka lang. Oo. Init mo. Ako, dito. Hmm? Wala dyan. Buda. Ay, saan mo nito? Hindi ko man isip kung paano albot ang sabi. Saan ko matulog? Albot ang ko? Wala mo yun. Ano, dito ka lang ko yan? Masama ka sa akin. Tama. May magkano ang gas. Nalabas muna kami ni Kuya Roy. Pero tuloy pa rin yung leg dyan. Pwede na daw yun. Albutan ko na sana? Mm-mm. Di ko po kilala ko yung Jason, taga San po siya. Ipapa po kasi taga Bustak dito, madami ni Justin. Taga Malawag. Malawag. Di si ano po si Ate Sara po. Si Ate Sara taga Malawag din. Bahay ni ano, Miss Lee. Ay, Taga Malawag si Ate Sara. Pero di siya Legaspi. Ano yung matindi ni Ate Sara? Ito yung ano yung... Tingnan mo na lang yung ano niya. Yung pangalan niya dito sa comment section si ano, Miss Me. Ano, sa taas-taas mo lang ate. Kataas-taas mo lang. Si Ate Miss Me. Ano nga, ate Bibi niya. Ito siya, taga dyan siya, ano siya, dyan siya tumira kay Ate Maki dati. Tapos, dun siya sa Alikpikan. Alikpikan. Dito, tapos siguro siya, ano siya, Sara na. Hindi naka-ano. Naka-headset lang ata. Pero alam ko ano eh, kilala niya si ano, si ate mo, Ate Piyin. Apelyido. Apelyido natin sa akin. Sabi na yun, nakalimutan. Ano mo din? Nakalagay pa si Ate Sara, nagkasalib viewers. Tumingin ka nga po Ate Sara. Akala ko kasi ate dito, may Guanso. May Ate... May ate ko. Sabi ka ate rin Guanso. Oo, kasi kinamit ko sa siguro yung mga Gaspi. Kasi Ate Gaspi Gonson sila. Ano? Magluto pa ako, magluto. Oo. Mama ako nabuksan yung ano? sa Sino bantay niya dati? amin. Maganda. Diyan lang sa amin. Rigid na Bibili ko ng ano. Mga bro. Stay put lang kayo dyan ah. Pag iniwan niya ako, wala natin pagsinan. Joke lang. Lahat ako nahiga do. Sa ano. Akin mo yun. Ano punutin daw yun? Lang mo yun? Andiyan ba nung ano, yung susunod ko?
kape. Parang yun. Wait lang. Lakpan mo, Tommy. Lalangaw. Ayan, alis muna kami. Yan lang muna po kayo. Ha? Sorry. Hmm? Ano? Hmm? Pwede mo tayo ito. Sorry? Sundan mo lang. Sundan mo. Sundan na lang. Bili lang kami ng Sa kuya mo. Ano naman pang tulog yun mamaya. GoPro eh. GoPro. Isa. Nantok pa. Nantok pa si Kuya Dio. Saan na si Kuya Dio? Ha? Saan na si Kuya Dio? Nabawal ka nun. Ganyan. Jason? Ganyan. Hello, sa 10. Pikachu. Chop, chop. Dapat siya kasi pala si Ate Sarah. Sabihin ko muna. Mama? Eh? Ano? Dapat gawin natin kagad. Ah, kapos. Lagi ko sa ano? Ate Sarah. Di pa man. Lipat. Ano? Ilabas ko lang sa mga bottle. Sige. Para hindi Parang mo naman baka na ako. Oo. Ay, tapal mo muna. Lipit ko lang.
Tabi ko lang muna to. Para mamaya pagbalik nila. Jason, bawang ha? Jason! Ano? Jason, bawang! Walang bawang ha? Makalimutan mo. Ingatan mo yan si Kuya Roy. Baka lumipad ka. Dala ka na, dala ka mo. Hindi ba ka dala ka mo? Ha? Okay. Palipad eh. Hello. Umalis muna sila. Kuya Roy. Bibili daw na. Gusto niya mag-iga daw eh. Bibili sila. Sarado sa ito palengke. Oh, Ang tuloy yun. Sarili. yung sa kanyang din. Pwede na ako Ano na rin ka na kami? Bakit pala nag-bikini ka? kapon na. Alas 5 rin. Ito tayo pag malapit. Hello sa 11. Saan sila manian? Punta daw ng palengke Kuya Roque. Magano sila eh. Gusto ni Kuya Roy ng igado. Luluto sila ng igado. I'm back, sabi ni Kuya Makoy. Kakaalis lang nila Kuya Makoy. Papalengke daw sila. Huwag na daw patayin yung live eh. Pero mamaya, naka-live pa din. Okay, kami di Kuya Makoy. Bamuti na pakiramdam mo man Okay na okay Kuya Roque, medyo lang. Yung ubo lang talaga ang medyo nahirapan ako. Sa ubo. Siguro sa Pero mas okay na ubo ko ngayon. Sobrang katilang talaga ng lalamunan. Hindi katulad ng mga nakaraang linggo. Yung talaga. As in, lala talaga ng ubo ko. Yun yung pinoproblema ko nung nakaraan eh. Ubo. Hi Kuya Joshua, hello. Magandang hapon. Gagabi na pala. Sige na. Kaya pagilid ko di tabi ko lang yung
Kuya. Simula na naman ito pundag-pundag ha. Dito tayo. Galing ko. Huli. Ay, yung lipon mo, hindi mo naman dinala. Yan lang yung gamot mo. Ang buryong na yan. Pip. Ito, dito tayo. Wala pa naman sila. Mamalengke pa. Hello, saan Ayan. Okay. Di ba? Nawawala yung buryong pag cellphone yung hawak mo. Hello sa A. Hello. Oo, di ba? Kasi wala yung cellphone. Ayan ka.
Hello. Pray lang tayo maningan. Patnumbay tayo lagi. May apo na sa rin. Sabi ni Kuya Roque. Bro Roque, musta na ang buhay-buhay natin? Sabi ni Kuya McCoy. Hello daw po, Kuya Roque. Sabi ni Ate Pigin. Kumusta daw po? Dito yan. Sinendo yan. Pag na. Tama yan. Ano po sa ulo eh. Hello everyone. Hintayin lang natin sila kasi pumunta ng palengke. Mamaya, yun na lang ata sa labas magluluto. Para magla-live din. Hindi mo yan. Hindi yan hinahawakan kinakain. Eh si Tilo, hello, Tilo. Wala pa si Jason eh. Nasa palengke pa sila. Hintay-hintay na lang po. Saglit lang ngayon, nandiyan lang. Kamusta na po? Goods na goods, Tilo. Ikaw ang kumusta? Kumusta ang school? Kumusta ang school? Ay, bakit? Yun, may ano si Kuya Makoy. Okay naman po, masaya. Sabi ni Phil, okay lang ako bro Makoy. Tilo, congrats sa pag-aaral mo. Sana maipasa mo lahat ng subject mo. Ayun, sipagan lang talaga Tilo. Yung ano ko eh, si Jason, inalalayan ko din siya. Sobrang ano, yun nga, sipagan mo lang. Tapos, alimbawa, kung katulad ni Jason may trabaho siya, hahabulin mo lang talaga. Maghahabol. Sipagan, tiyagaan. Magtiyagaan ng magtiyaga Tilo. Mahirap ka kayanin. Oo. Kaya mo yan, nakaya nga ni Jason. Hello, hello. Sabi ni Kuya Roque. Hello sa Thursday. Laban lang ako, wag lang susuko pagkakamit ko ng aking mga pangarap. Sabi ni Talo, yan, dibo. Ganyan talaga ang mindset dapat din. Kaya mo yan. Medyo magaan sa'yo. Magaan sa'yo kasi si Jason. Nahihirapan siya kasi nga sa trabaho. Tapos yun, sa trabaho may pamilya, may anak.
ganyan. Kailangan maghanap buhay. Ikaw, aral talaga. Basta aral lang. Huwag mo lang samahan ng ano. Kasi minsan tatama din ka talaga eh. Pero babawi at sipagan mo tilo sa trabaho at sa pag-aaral mo. Mali mo. Maging senador tilo. Sabi ni Kuya Makoy. Malay mo nga Kuya Makoy. Maging senador nga. Kain tayo dito sa bahay, si Ate Bidang. Nandun si Ate Bidang. Tama yan, Tilo, sipag at syaga lang. Soon makukuha mo rin ang pangarap mo. Sabi ni Kuya Ho. Kailan uwi ng Bicol man yan? Hindi pa Kuya Roque, alam po kung sa 16 kasi may check up ako. Kung ano po sabi ng doktor, yun lang. Kung pag sabi po ay babalik kami mga isang buwan pa. Yun, uuwi muna kami pero pag linggo lang po. Mag-stay muna po kami ng isang linggo. Halimbawa, sabihin na, balik kayo sa isang linggo, mag-stay muna po kami. Pero pag buwan, ayan, uuwi na muna po kami. Kasi halos isang buwan na kami nung 9. Isang buwan na kami nung 9. Oo, 9. Isang buwan na. Kaya pag sinabi pong umuwi muna, o matagal pa ang balik, uwi muna po kami. Rora, may salang shoutout. Ate Margie, hello. Bro. Roy, may salang shoutout. Ay, mako. Tilo, tingnan mo si Bro Roy. Dating tanod, ngayon general na. Nakuha niya sa tiyaga at sipag, di ba Bro Roy? Sabi ni Kuya mo. Tama lang yan. Diyan muna kayo. Sabi ni Kuya Roque. Ay. Mahilig mga Ayan na si Kuya Royo. Ilagay ko muna yan, Kuya Sara. Ang malamit pa naman. Ano, tadi na. Saan ba? Mainit kasi din. O sige. Alihin mo yung ano. Gayatin ko dito. Hindi. Ilabas mo yung mesa. Dito pa ba? Dasal mo na dyan. Hindi na lang yan. Tumal ng tubig. Ikaw, DJ. Sus! Water na, water. Bilang kita nga nun. Last please.
Kaya na. Ito lang. Pero hindi ko nga. Kapalitan mo na lang kayo. Pero kung na yung cellphone niya. Gano'n ko muna dyan. Ako na lang magugas. Ito ako sa labas, yung malaki. Ito. Iyaan mo din kasi yung ano. Ha? Hindi padpad mo yung Hindi, yun lang. Kaya maliliit siya. wala kasing signal dyan sa ano. Nice. Chacha. Di ba? Chigiding, chigiding, ding, dang, dang. Chigiding, chigiding. Ano? Ano kuya, ilagay ko na yan doon, karat. Ito. Bibi, bibi, bibi. Gigi, water na ka. Nauyo ko lang eh. Ha? Nauyo. Wala na dyan? Gigi. Ayun pala si Kuya Jesus. Saglit lang po. Yan, lipat muna tayo. Kay Jason. Ah, Yan mo. akin na. Sa bulsa ko. Tapos ano pa? Yan lang mo. Toyo lang ba? Tuyo. Hmm? Sige na. Luto ako ng igado. Kahit ko sa labas ang magluto. Ready ko lang yung ano. Mga lutuin. Hello Kuya Jesus. Ready ko lang yung lulutuin sa labas. Hirap yung mga ano eh. Hirap yung saba.
12 viewers, hello po. Sixteen viewers, hello. Load lang muna kayo dyan. Busy ako. Igado ko yan, Rocky. Niluluto ko. Igado. Prepare ko lang dito sa loob. Sa labas ako luto. Oh. Hello. Ito ano, ano sa gilid para tumubo. Mamang yan. Di ba yung mamang? Tutubo yun. Parang may pagpungga natin dito may May bell pepper. may bill paper na.
Biltipor. Ano? Saan mo magmarinig? Hmm? May ano dyan? Malaki-laking ano. Ang planggano. Saan na? Yan yung, malaki naman din. Yan o. Ay, ito. Kasya ba? Okay. Ano pala ako? Huh? Hindi ko. Kasya ba? Hindi. Isang kilo lang naman ito. Ha? Mahal mo ba? Buksan mo. Mahal mo ba? Halo yan. Alaman si Ilan. Tama rin ito muna. Bagya. Ilan. Tama lang. Peraso. Hmm? Apat. 5. Sobra. Ano naman sa planggano nga? Ano yan? Ito. Huwag. Makinig lang gano'n. Gasa mo hanap ako. Oo. Ano na? Ayun, lulutuan mo. Oo. Ayun, lulutuan. Kumain mo muna. Kutsara. Hmm. Ay, mamugasan mo pa. Hmm. Hello. Hello everyone. Ito, kutsara. Oo. Ito. Dalain ba sibuyas? Hmm. Dalain mo sibuyas? Ayun, meron. Ay, yung ano? Kalamansi. Ayan o. Saan ba? Ayan o, sabi ko niya. Ay, GoPro ko. Ay, kaya mo ba? Oo. Sinabi mo na ganda? Yeah. Nag-gear ka? Dito. Sabi ko madaling araw. Sa Las Disco? Sabi niya, pero Ano? sabi niya, Ano? Ano? mura. Ano to? Diyan mo lang. Paminta. Gusto mo paminta? Ano yun?
Isa pa ba? Hmm? Meron pa ba? Isa. Sige, ano mo? Hello. Bilang mo ko hello. Hello sa lahat. Madalian na luto to. Luto tayo ng patsamba. Patsambang luto. May sibuyas daw na. Dapat. Diet na ako. Kailan tignan na? Hindi ko. Kung mo sa GoPro. Wait lang. Parang magdasal ko muna kami ng ano. Ano yung saging? Mga hinog. Pangit yun. Nilagay ng ano? Sindan mo sila ko. Terad po. Ibang rin. Hindi ka raw. Ano ka hindi ko mo. Nababota. Hindi po ako kasi patadam yung ta. Hindi ko nipagay. Kinabukasan na tayo magtiyapo. Kinabukasan na tayo magtiyapo. Pero naman. Ang ano ba yun? May pagpapintaw ko. Ha? Pagpapintaw ko talaga sa pang ano. Ano? Ang gas? Sindan mo na siya. Magkaroon mo na siya. Patadam naman. Ang dami. Malaki na ang pinto. Hindi mga pinitero kita. Sa labusan. Meron ko sa nang pagkatapos mo. What's going on? Antay ka lang muna dyan, Kuya Roy. I-prepare ko lang mga dyan ang magluluto sa labas. Rapapam-pam.
sa lahat. Malapit na akong makaluto. Ay magluto, hindi makaluto. Iyo, may iyo. Gusto na sabi si Arjali. Iba na. Iyo. Mas okay na po. Ay, may iyo pa rin naman. Iyo, iyo, iyo. Ano, kumusta na yun? Hmm? Ayos na. Ano ito? Tara, basta ka na. Masya yan. Tara. Dali mo muna yung camera mo. Ako mo muna yung camera ko naman. Marinate na. Yung mga sangkap. Walang saging. Doon yung sa isang subdivision. Walang saging saba. Doon yung sa isang subdivision. Yung sabi ng tama din na kung yung wala. Ayun, doon tayo kay ano, Kuya Roy. Yan o. Ang papel per customer. Ito. Signal ba dyan? Dito. May signal ba dyan? Oo. Mababa eh. Taas mo na. Kitang-kita naman si Kuya Roy dyan. Masabi nila. Okay na, hindi naman yan. Mantika. Okay na. Ne? Oo. Gusto rin. Kasi kaya sa naulaan. Ano mo to? Tapos mo kayo sa upuan mo. Ilagay mo nga. Kasi nakaharang ata. Nakaharang ba? Yo. Buti na lang sa bibig ko. Hello, Bisaka. Bahay-bahayan dito kami sa ano. Labas. Bahay-bahayan. Yung mga sangkap oh.
Yan pa sila. Ah. Dalo sa lahat. Saan kayo sa ano? Nagpamisa? Sa Francia? Sa unan nun. Di mapa. Sabi ba pa? Hmm. Kumbaga, Una anong sa pinsa? papuntang Boni. Malacanang, papuntang Malacanang bago mag-flyover. Layo nga tayo. Wala na yung flyover. Oo. Papuntang Pampalok na yung... Ah. Ay, dyan lang sa ano, sa may ginibang na ano lang dati. Yung Dating flyover dyan, giniba eh. Tapos may release na bago. una nun. Ako na ba nun? May stoplight. Papuntang marketplace. Malacanang. Wala kayo nga ka. Kasi ang tagos ko niyan. Mahatid ko na ngayon, tagos ko niyan. Pandakan. Asap na naman ang skyway. Oh, pandakan. Papandakan ka. Ito kaya mo. Ha? Kaya mo. Baka antukin ka. Hindi naman pagod. Tatlong araw pa eh. Ano? Hindi yung antok ba? Oh, Ulit. Bakit? nandiyan. Amulit. Oo, balik. Hello sa lahat na nandyan. Alam ni Vincent na pupunta ko rito. Nag-live siya kanina. Sinabihan ko yun. Oo. Sabi ko, doon ka manghingi kay ano, Miss J, may ano yan. May... Siya yung secretary ko. Ay, katagay sila doon. Hindi, pag uwi daw galing trabaho, wala ka siya. Hanggang niloloto mo. Igado. Igado, igado. Igada. Igado. Sa tsamba. Samba-samba, pero sarap pala. Sa tsamba. Ito yung samba na masarap. Yun. Salang na. Mapalambot na lang. Tagay dito. Jump, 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 jump. Jump, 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 jump.
Jump, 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 jump. Ang sandal ko? Tapos yung dalawa. Sampo yan. Tapos kain. Ha? May pakit pa si Disney kay Timar din. Eh, bakit? Timar din naman ang ano. Bakasyon. Nagpapasyon pa tayo. Eh, Birthday mo? sponsor by Miss Smith. Ah, ayos ah. Okay. Tama? Salamat Ate Miss Me. Sarah. Kalat yung ano mo ah. Kalat yung ano. May ano pa nga eh, may kay ano pa nga, may kay Ma'am Gabs, hindi ko pa nga, hindi na Oo. ako nag-live eh. Kanina, live yan. Kalat ah. Nandun sa ano eh. Live si Ate Margie, nandun si Ate Bidang. Nakalive sila. Yan. Iya, iya. Kau mau namanya itu? Kuya. Coffee.
Bawal na ako sa ano, malatapag na alak. Ito lang sa akin, solve na sa akin. Tawag yung pamangkin ko. Yan, kumukulo-kulo na. Huwag lang sa mga mo, huwag sa mga mo. Hindi pati sa mga... Ha? Wala. Tamang tambay lang. Bakit? Dito ako sa ano? Cavite. Oo. Nalayo naman ito. Dito na. Sa Laguna. Hello, sir. Musta kayo? Musta? I'm viewers hello. Sana ulit. Ah, hitilo. Yung pa hitilo. Tilo, alam ko, Tilo. Nakuha mo na, Tilo, yung ano. Nakuha mo yung module mo, Tilo. May module daw kayo ngayon, sabi sa akin. Panoorin mo yung ano. Sabihin mo sa mga mo, panoorin mo yung post ko sa FB. May videos, may video ako sa FB, panoorin mo. Ha? Hello kayo makoy, Kuya Hawk, Tilo. Ah, nakuha mo. Gawin mo yung ano, para di ka maghabol sa mga module. Lahat ng module na nakuha mo, gawin mo. Parang San Miguel bro, sabi ni Kuya Makoy. Pero sa lahat na nandito, sa mga silent viewers hello. Gusto mo ba ako? Ang sabi ni Bro Batoy, San Miguel daw. hindi bro, hindi San Miguel, San Migapo lang. Para lang siyang parang sito lang din.
Talaga. Kumain, umupo na. Ayun. Message yun. Yun. Kita na yung kapugian. Lumiwanag na. Mm. Yung dalaga raw, tilo yung dyan mo. May mga dalaga doon. Kuya mo ko yung mga practice teaching. Nakalive sila din kaya rin. Nakalive na. Badji. Tulog pa si Kuya Board. Ano yung isip na yun? Ano na yun doon? Mag-aalas. No. Napakita ko sa inyo yung niluluto ko. Sana all. Igado, igadi. Ayan na. Shout out sa mga palakadya dyan. Masarap pulutan yan. Pero sa akin, masarap ulam eh. Ayan na. Dala ka niyan, dami na. Pag nagluluto kami sa mga okasyon, amoy pa lang kakalawot. Pero ang gusto ko sa iba, dumanghang. Yan ang gusto ko mga kaso ng mga bata. Mga pagod ko dito. Yun ang gano'n mga pagod. Hindi mo pala rekman yun, may gado doon? Hindi. Kasi may... Nung ano kasi, nung kumain ako, di ba, pagdating natin, pumunta ka din sa ano nyo, kubo nyo. Oo. So, kumain ako. Ang may tinira sa akin na tilapia na, ang tawag yun, may kalaman. Matilyo. May kumuha, may kumuha sa plato. Mm. Hindi ko na alam kung sino. Ano yun, tuloy na, yung kinuha ko tuloy, yung inihaw na ano, di ba may inihaw pa? Oo, may nagyaw sila. Tapos may inihaw din na talong. Yun ang naulam ko. Di ba may tira pa na picadillo doon na pauwi na pinapadala ko sa inyo? Oo nga, sino na ano, parang kinain yata ng mga babae. Pinapadala ko yun sa inyo. Tapos nagtanong ako sino, tinanungan ko na ano, mayroon pa mga gabi yun. Sabi niya, pati ba yan na tinanungan ko, sabi niya, yun lang unang nakuha
ubos eh. Kasi kunti lang talaga yun. Kasi Pero na, kung- ulit na tayo dumating, di Oo. ba? Kasi tagal natin. Kasi yung ano ko doon, pagdating lang natin yung kain, Oh, hindi ka hindi ko alam na direct na kaagad. Ay, anong pa yung dala ni Nono na ano? Adobong ano ba yun? Manok o pato ba yun? Pato, Pato yun, di ba? Pato. Yung doon kayo sa Oo. kubo nila, Kuya Joel, may Oo. nagkakatay daw sila. katay sila. Yun ang nakain ko rin. Yung pato. Hindi nga makatikim nung may palaman na tilapia sa higa daw. Pagkuhin na lang, bali tayo doon. Sabi nga, sila may nagsabi na ulam nga sana ni Trevor. Trevor, pinulotan niya. Pati yung itlog na pula. Oo. Pagkuhin na lang, bali tayo doon. Ay! Ulam ang Masarap daw na ulam at pulutan sa bili ko yung makoy. Kaya nyo, pag kayo din yung tumambay, lalo pag dun talaga mismo sa Bicol, pag sa Bicol kayo mismo pumunta, digin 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 digin. lagyan mo na yan. Yun na yan, babaya. Malaki no, 2 minute no. 2 minute. Ito lang yan? Ang unit lang yan. Baka ito kasi yan. Ah, yung gitna. Nila, nila. Ate lang yan dati. Ate yung Ate sila. Paano ako? Mga ano no? Pinapapalitan ko kay amin yung mga nadalhin namin. Saan pa? Chat mo si ano? Chat mo. Para masalubong tayo. Ay, ang kalsada lang naman ko yan. Mga basa.
para makapag Kuya Roy doon. Oo. Walang mo to. Wala. Okay na sinaing mo? Ay. Kampay, mga bro. Kampay daw. Sabi niya ano, bro. Yung masarap oh.
Wakang. Sa amin, Ano sa inyo yan? Japanese silk. Oo. Sa bundok, kinakain namin yan. Pero pag dito sa mga bahay-bahay. Oo. yan. Sa bundok, sarap niyan. Sa amin, yan kinakain. Escargot ng tawag niya sa amin. Yung kinakain namin, yung isa dyan yung malapad. Bayoko. Oh, parang, ano yan eh, may maliit na gan. Mhm. Ang tawag yan sa, escargot. Yung maliliit na. Pero yung isa na kagaya niya, pero hindi ganyan yung pinakakulay niya, yun ang kinakain yun. Tawagin siyang guling-guling. Japanese silk yung namin. Pero kasi, yun yan. Oh, dito na kasi yan sa bahay. Yung sa yan, yung bayoko saka yung isang May mahaba. malaki pa nga dyan eh. Oo. Mga ganito na, yung nasa bundok na talaga. Ano Pag siya? sa bundok, makita mo lang yan, saging. Oo, dumidikit lang sa mga puno. Mga puno Puno. kinakain. Oo. Mga dahon. Mga Yun yan. Nandiyan sa taas yan, inuuga lang namin yung puno. Oo. Ganun lang namin. Mga sa taas yan. Pero pag dito, nako. Paborito ni Kuya Born to. Shout out bro Born. Shout out kay Kuya Born. Dito. Kamay na naman ito na. Ayan na. Lapit na. Palambot na lang. Kumpay talaga. Kampay. Kumpay talaga pumati. Birthday na, may I love you pa. Oh. Doble ang blessing. Birthday na, may blessing pa doon. Pwede na yan, tikman. Tinasa ko yung mga ano sa link sa Facebook ko eh. Kaya, vlogger ka na pala. Vlogger na daw ako. Pamakin mo? Hindi, pinost ko sa FB ko. Oo. Wala ko na lang. Subukan na lang ito. Yung mano, wala na. Parang Ano na yan? senior na. Wala, senior na yung walang bot na. Marinig din natin. Kasi mga limanan natin mga dyan, nag-live. Lapot-lapotin na yung palambot-lambotin. Sayari ka rin, mag-live dito na. May pag-live lang rin. 6 viewers, hello. Chamba. Malambot na yung kami. Hindi pa. Ano yung panlasa mo? Mababa, mataas? Taas. Mataas. May kunting tamis. Oo. Lamas-lamas yung kumag, ano lang, ano. Gado. Pineapple.
malaking. Wala si Bobo, mga panahon na yun sa vlog. Hmm. Para may kilinda. Wala sa mood man Hindi, may ano doon siya. Tumaga pa karamdam kanina. Oo, nag-chat niya rin sa akin. Hmm. Gusto niyang pakulpay. Ganda nga yun. Kaya, kapag na ano siya. Mahirap na. Problema ko yung ano na, sa diabetes na nasa loob lang. Oo. Umahilig kasi sa amin. Yun ang pinakatubig niya. So, Minsan lang may tindahan ako dito, hindi na tubig. Pag ano lang, yung patanggal inggit lang, tikim. oo. Tikim lang ako yan, pero yung lagi, yan. Nandun na ata sila kila Ate Margie. Unang tira dito, mga wala pa yan. Wala pa nakatira dyan. Talagang bilong-bilo pa rin ito. Magkaroon din sa ano, dati. Sa Bulacan, yung bahay na yan, yung sa amin ito, yung mga bahay nito, puno na ng mga damo. Oo, ngayon, meron na. Yan, puno na, halos hindi na ako sa daanan mo. Sa bilaan. Ganito na rin, mga papi. Basta pagpulan talaga. Oo, masikip. Sikip yung space. Pero dapat nag-ano sila sana, garahe. Ganun talaga. Garahe. Tapos ganito mga istorya rin. Dapat yung unit nila, puro pares tulad yan, yung may Yung mga kanya-kanyang garahe. Yung happy dito. Ang yung ano, yung wise din yung siguro. Oo. Matulad nito, pag magsasakyan dyan, buti yan, may garahe pa. Ang swerte yung pinakakan nito. Oo, yung talagang to. Yung space yung pinakakan nito. Doon sa kabila, may bago dyan. Borland din. Hindi. Di ba yung pinasukan natin na bumili tayo? Yung bago pumasok dun sa ano, ang sumalaki. Tapos kakaliwa. Binisita ko yun eh. Makaano lang ako ng medyo maganda. Pero siguro, kumuha ng ganyan. Hulug-hulugan lang. Oo. Diba? Dati, muntik ang makakuha niyan. Yung nasa kumpanya pa ako. Buti, di ko nakuha talaga. Pero panghulog. Bigla na kami binayaran na lang. San Pedro na yun. Okay na. Lumakot na. Lalo na. Lipat na kabila yung ibang viewers. Mamaya magkita tayo, no? Oh, okay.
Doon na tayo sa ano. Okay, Margie. Magic. Nandun yung ano ko eh. Nandun yung kanang kamay ko kasi nila. Oo. Meron doon sila. Pupunta. Ah, tapos na magluto. Lutog na ako, para ito na kumain na. So yung kaya tayo maya. Mag-out muna kami ni Kuya Roy. Yan. At punta tayo dun sa live ni Ate Margie. Dito tayo kasi. Dito tayo dun. Maraming salamat sa lahat ng pumasok sa live namin ni Kuya Roy. At mga bumati kay Kuya Roy. Thank you sa inyo lahat. Ayan, bye-bye. Ayan, luto na. Luto na. Tapos na. Yan, bye-bye.